Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon? Upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan.
Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugang dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Diyos marhay na aldaw sa inyong tugabos, magandang araw po sa inyong lahat, sa ating pong mga participants sa online, sa iba't ibang panig ng bansa, at maging sa mga sa abroad, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. So welcome po ulit sa isang araw ng hitik na kaalaman at talakayan patungkol sa pagkukuneho. Welcome po at ito po ang Usapang Rabbit Part II, ang rabbit meat and byproducts. Yes, sa inyo po lahat, ito po ang magpapatuloy ng ating naunang paksa noong July 29, ang pangangalaga at produksyon ng kuneho, patok na negosyo, kasama po dyan si Ate Joy Calabios. And dito rin po ito sa ating ATI Bicol sa Rabay Channel. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga online participants po natin. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan. So para po sa kaalaman ng lahat, ang ATI Bicol po ay isang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng kagawaran ng pagsasaka o ng Department of Agriculture na may mandato na magbigay ng mga training o pagsasanay sa extension services. At sa kasalukuyan tayo po ay sumasailalim sa pandemic tulad po ng COVID-19, subalit hindi po ito na natapos ang mga pag-servisyo ng ATI. So pwede po, hindi po kami tumitigil na pagbibigay ng serbisyo publiko para sa ating mga kababayan. Patuloy din po ang pagbibigay natin ng serbisyo sa pamamagitan po ng ganitong pamamaraan sa tulong ng makabagong teknolohiya. Ito nga po ang tinatawag ng online world. Ayan, so maganda para po sa ating mga masusugid na taga-subaybay dito po sa ATI at para po magkaroon pa kayo ng kaalaman at karunungan sa agrikultura, follow and subscribe lamang po ang aming mga social media platforms. Para po sa aming Facebook page, ito po ay ang ATI Bicol. Para po sa aming YouTube channel, ito naman po ang ATI Bicol sa Rabay Channel. Sa Instagram po, ATI_Bicol. And sa Twitter po, ang @Bicol ATI. Ayan, for more agricultural ganap dito po sa ATI Bicol. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. And para po simulan po ang ating programa ngayong araw, mag-uumpisahan po natin ito sa isang opening prayer na i-flash po namin sa screen. Dear Lord, we praise and worship you today. You are exalted in our midst. We ask for forgiveness
for every sin we have done. Have mercy on us, our Father. As we start our program today, let your guidance and protection be upon us. Send your Spirit to us and give us wisdom. We thank you for all the blessings we have received. We also thank you for the lives of the people in this place. Be glorified in everything we do. In your name we pray. Amen. Ayan, so balik po tayo dito mga
mga ka-onliners. Ayan po. And para bigyan naman po tayo sa kanyang opening remarks, bigyan po tayo ng mensahe. Nandito po si Ma'am Vivian Carable, ang aming pong Assistant Director dito po sa ATI Bicol. Hi po! Magandang hapon sa inyong lahat. Hi Ma'am Bien! Sa pangalan, hello! Maliwanag na ba ako? Sa pangalan po ng aming Center Director, ni Ma'am Elsa Parot, at syempre po ng bumubuo ng Training Management Group, si Doc Frank, si Ma'am Melba Bonafe, ang ating Project Officer, si Bay, si Froy, at ang bawat ATA staff na nasa likod po ng training na ito. Welcome po muli sa ating kalahating araw na talakayan. Usapang rabbit meat and byproducts. Sa pamamagitan po ito ng ATI Bicol Sarabay Channel, online activity. Salamat sa ating mga online participants. Hello po, magandang hapon, and we would like to thank also our resource persons na makakasama po natin ngayong hapon. Siyempre po, kasama natin si Sir Erick Aguimatang. Siya po ang presidente ng Bicol Rabbit Breeders Association. Magandang hapon, Sir Erick. Siyempre po, makakasama rin natin ang ating Vice President for Internal Affairs, Bicol Rabbit Breeders Association, si Sir Juanico Diaz. So, we have the best resource persons in this activity. So, our resource persons are practitioners themselves. So, they will be sharing with us, hindi lamang po yung mga rabbit butchering, kung hindi yung mga rabbit health benefits, paano ba ang pagproseso ng rabbit. Alam ko po yung mga marami sa atin, ako noon dati, pets ko ang rabbit, kaya hindi ko talaga, hanggang ngayon po, hindi ko pa, pag hindi sinabi, hindi ako kakain ng rabbit. Ano po, kaya kailangan matuto rin ako. So, they will be sharing with us also their learnings from their experiences as rabbit breeders. Ano po, na para sa akin po, ito yung importante din. Ang ATI po as the lead agency and training arm ng Department of Agriculture, ay syempre po kami ay gusto natin na mapabilis, mas lalong mapaghusay ang delivery po ng extension services to our clients. And pursuant to our objectives of providing you a variety of training programs, hindi lang yung poultry production, swine production, di ba yung laging narinig nyo sa amin, rice, corn, value crops, yung mga small and large ruminants, mga kambing, baka, at iba pa. Kung di ngayon naman ay tayo ay magfo-focus po sa rabbit meat processing. Yan. Sino ba talaga ang nag-aalaga sa inyo ng rabbit? So, pakitaas nga ng kamay ang ating mga online participants. Kayo ba talaga po ay may mga rabbit na ngayon? At talagang kailangan na lang natin papag-usayin kung paano sila kakarnihin at ipoproseso? Or ang iba sa inyo po ay may rabbit tapos may mga pangalan pa. Ibig sabihin, pets. So, pag pets, paano natin siya kakarnihin? Yes, so, alam ko po na, kidding aside lang po, alam naman natin na, di ba, sabi nga nila, yung rabbit meats, isa sa pinaka-healthy meats na mayroon po, So, hindi ko na po papatagalin pa dahil alam ko, kailangan i-maximize, napakahalaga ng bawat minuto, po. So, gusto ko na lang po sabihin na sana yung matutunan natin ngayon ay i-share natin, at higit sa lahat, i-apply. Sabi nga ni, sino ba may sabi yun? Si Leonardo da Vinci, sabi niya, knowing is not enough. We must apply. Yung pagkaalam lang po ay hindi yung sapat. So, ibig sabihin yung knowledge is useless, paano hindi natin i-apply? Kasi sabi nga, learning is a matter of gathering knowledge. But, yung wisdom, it is applying that knowledge. Kaya nga po kami sa ATI nandun po yung aming expectations, nandun po yung aming pag-asa na yung ating pong pag-uusapan sa buong hapon na to, i-maximize natin. Kumbaga, tanungin natin ng ating resource persons yung ating mga katanungan. At higit sa lahat po ay yung ating, yung ma-i-apply natin, yung matututunan natin sa buong maghapon, na ang rabbit po ay isang napakahalagang alternative sa ating mga poultry meat na bugbog po sa, alam niyo na, and siyempre, mahal ang presyo ng baboy ngayon. So,
di ba, napaka-healthy considering na we are all health conscious, di po ba? So, sabi ko nga, wisdom is applying that knowledge. Hindi sapat na matuto tayo ngayong hapon, kung hindi, kailangan po i-apply natin at higit sa lahat, i-share natin. So kung ilan tayo ngayon, halimbawa, 25 tayo, kung i-share natin sa bawat isa, so times 2, 25 times 2, 50 ang makakanood kung paano po natin iproproseso ang meat ng ating mga rabbit. So muli po, sa pangalan ng Agricultural Training Institute Bicol, I wish you and pray a life of meaning, purpose, and power. So muli po, God bless us all. Thank you so much po. Thank you. Hello. Ayan, thank you so much po, Ma'am Bien. Talaga naman. Ako rin po sa sarili ko parang naano ko kung kakain tayo ng kuneho kasi talaga naman ang cute ng kuneho. Ano po, para siyang pet. Ang sarap Pero haplusin. po sa training na ito, mas mauunawaan po natin kung ano pa yung mga pwedeng ibigay sa atin ng kuneho. Kung pagmamahal lang ba, cuteness lang ba ang ibigay sa atin ng kuneho. Siyempre, hindi po alamin po natin kung ano po yung mga benepisyo o kung iba pang mga magandang bagay. Thank you, Ma'am Bien. Bye-bye po. Salamat po. God bless us all. Opo. Ayan. So, balik po tayo mga onliners. Ngayon naman po, para po ibigay naman po sa inyo ang pinaka-overview ng ating training ngayong araw para po alam muna natin products. Part po ito nung una na training, kasama po si Ate Joy ka doon sa training na yon. Yun po yung pag-aalaga at produksyon ng kuneho o yung patok na negosyo. Pusit naman po ito ni Ate Joy Calabios. Okay. So, Usapang Rabbit Part II, Rabbit Meat and Byproducts. Okay, so ating pong background, okay, sabi po dito, rabbits have been part of many Philippine households. Yan, so, yun nga po, nagiging pet po siya kadalasan. Ito po yung history niya. So, the rabbits were brought to the country after World War II by the US Peace Corps and some religious missionaries to help elevate the problem of food scarcity brought about by the devastation of war. So, ayun po pala yun. So, nung panahon po ng gera, dinala mo dito ang mga kuneho para gawing pagkain. Para gawing pagkain po, para dun po sa mga kasali dun sa gera. Okay. So, rabbits have come to be cared for as pet than being produced as meat sources. So, tumagal-tagal po, dahil na cute ang mga rabbit, mas nag-focus po tayo on nangyari po sa kanya, naging pet na po siya. Naging pet na po siya dito sa Pilipinas. Okay? So, rabbits are listed as healthiest meats available to man. Yun po ang sinasabi dito na marami pong nutrients contents ang karne ng kuneho o ng rabbit. Okay? The utility value of rabbit will help augment the demand of meat products in the market. So, along the way po, dito po sa mga training natin mamaya, mag-discuss po natin lahat po ng pwede natin malaman tungkol sa market, sa production, and sa processing po ng kuneho. Okay, so naating pa naman ang terminal objective. At the end of the activity, online participants are expected to gain knowledge and skills on the techniques and methods on rabbit meat processing and the proper utilization of its byproducts. Also, viewers are expected to consider rabbit as an alternative to healthy meat sources. Ayan, so bukod po dun sa mga lectures natin, magkakaroon din po tayo ng cooking demo ng rabbit meat processing. Ayan, kasama po natin ang ating mga batikan po pagdating po sa
pagluluto ng mga kuneho. Ayan. So, enabling objectives po natin, specifically, the participants shall be able to identify potential rabbit meat markets. Ayan. So, alamin natin kung saan tayo pwedeng magkaroon ng tindahan, makakabili, o makakapagnegosyo tungkol po sa rabbit meat. Okay? Meron din po tayong discuss the health benefits of rabbits and enumerate rabbit products and byproducts. Okay, didiscuss din po yan mamaya. Demonstrate the methods and techniques in rabbit butchering and rabbit meat processing. And discuss ways in preserving rabbit meat. Ayan po yung mga tatakal natin mamaya. So maganda po siguro na tumutok po kayo para wala po kayong ma-miss and lahat po matutunan ninyo. Okay, participants po natin. We have participants from online. Yan, kahit saan mang panig ng mundo, sa Pilipinas, from Visayas, Mindanao. Lahat po ay invited at lahat po ay pwede pong sumali dito sa aming online training na ito. Okay, ito po yung mga schedule of activities natin. So, start po tayo ng alas 1:30. And then 2 p.m. po, diretso po ang ating program. 2 p.m. to 3 p.m. po, we have a lecture discussion. Sama po natin ang ating president ng Bicol Rabbit Breeders Association o yung BRBA, si Sir Erick Aguimatang. Siya po makasama natin mamaya sa Aguimatang. Siya po makasama natin mamaya sa rabbit health benefits and other rabbit lectures. Okay, syempre mamaya, abangan nyo rin, alas 3 hanggang alas 5 ng hapon, ito po yung ating demo on rabbit meat processing. So magkakaroon po tayo ng wow, ano to? Rabbit Bicol Express. Rabbit Cacciatori. Pan-fried rabbit and yung, oh my god, rabbit lechon. Parang masarap talaga to. So abangan po natin yan mamaya-maya. Kasama naman po natin dyan ang resource person po natin, ang Vice President po ng Internal Affairs for Bicol Rabbit Breeders Association na si Mr. Juanico M. Diaz. Kasama rin po syempre sa resource person natin si Sir Erick Aguimatang. Ayan. So gusto ko lang po i-mention sa inyo ang training management staff po para po sa training na ito. Siyempre po ang aming pong overall supervision, ang aming pong center director na si Ma'am Elsa A. Parot, ang aming pong technical supervision, ang aming pong assistant director si Ma'am Vivian Vigarabe, ang aming pong technical supervision din po ang CDMS chief naman po na si Dr. Franklin Beldi Isip, at ang aming pong project officer na si Ma'am Melba SM Bonafé. And syempre, gusto ko rin pong batiin aming po training management team. Nag-iisa po ang kasama ko po dito ngayon, si Joy Calabios, si Sir Freud, na nasa likod ng camera na yan. And syempre ako po, si Oliver Milambila, but you can call me Bay na lang po. Ayan. So ayan po, thank you for attending this seminar. And to proceed with our training, ayan, so to proceed with our training, ibibigay ko na po kayo sa ating resource speaker. Siya po ang presidente ng Bicol Rabbit Breeders Association o yung BRBA. Ang presidente po nila si Mr. Erick Aguimatang. Ayan.
Specialist team ba, Sir Roy? Sige. So, good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Erick T. Aguimatang. Ako po ang President ng Bicol Rabbit Breeders Association at ito po yung pangalawang yugto ng aming presentation about sa rabbit farming po. So, nung una po ay diniscuss po namin kung ano yung mga bagay na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng koneho. Including po yung mga materials, yung kung paano ba yung feeding procedure nila, at yung mga proper health care. Mga benefits na makukuha nyo sa rabbit meat. Okay? So, nandito po sa amin ngayon, baka makita nyo, may set up po sa likod, nagsisimula na po sila na mag-prepare ng mga lulutuin para sa ating cooking show mamaya. Okay? Kasama ko po ang aming napakagwapo at sigasig na Vice President for Interior Affairs, si Sir Chef Juanico M. Diaz. At ngayon po, let me proceed with my presentation. Okay? So, Usapang Rabbit Part II, Rabbit Meat and Byproducts. Okay? So first, I will introduce our association, which is the Bicol Rabbit Breeders Association. Our vision statement, to make rabbit husbandry as one of the primary source of income of Bicolanos and rabbit meat as part of their staple food. Okay. Then, mission statement, to promote rabbit husbandry and its practices to Bicolanos, to provide good quality breeds as a foundation of rabbit industry in the Bicol region, to spread awareness of rabbit meat as an healthy alternative meat. So, as an organization or association, we have different activities. So, ito na po yun. Medyo i-rundown ko lang. To name a few, ito na po, BRBA Christmas Party. Then, last August 7, we held a seminar. This is the first rabbit festival with different guest speakers. We have Sir Brian Yap, the owner of Winmay's Rabbit Park in Bataan, and Sir Joel Villasan from Talavera, Nueva Ecija, the president also of Rabbiteros of El Talavera. So, here the same, this is the activity. Then, we conducted a rabbit cooking contest. Okay, so yun pong rabbit talaga ay kinakain. So mamaya po, siguro yung mga baguhan pa lang na marinig ito, baka maging maibahan kayo. Pero mamaya po, makikita natin at malalasahan. Okay, siguro yung mga nandito sa paligid namin, malalasahan na kung gaano bakit talaga kasarap ang rabbit meat. So, ito pong isang program namin, ang next is the Agama Family Program. So, hindi lang po kami nag-i-exist para mag-alaga ng rabbit, kundi para tumulong na sa mga Bicolanos, lalo na doon sa sinasabi natin, poorest of the poor, na matulungan silang magkaroon ng livelihood. Kasi yun po ang isa sa aming misyon dito sa Bicol region. Okay? So, recap lang po tayo about dun sa ating pinag-usapan yung nakaraan. So, ang rabbit meats ay may dalawang klase according sa purpose niya. Una po, yung kilalang-kilala natin na purpose, which is yung pet type rabbits. So, parang aso, yung mga pet type po is yung mga mababalbon, yung mga maliliit yung katawan, at pwedeng alagaan na kasama sa bahay. Then, next is the rabbit types. Okay, the meat type rabbit. So, ito naman po yung mga klase ng kuneho na mula sa medium up to large breed ay makakakuha tayo ng good protein. Okay? So, magkakaroon tayo ng good size ng carcass nila para gawing karne. Okay? Sabi nga, ito ay pwedeng alternatibong karne kapalit ng baboy, ng manok at iba pang mga livestock na common sa atin. Okay, so sama-sama tayong kilalanin kung ano nga ba ang meron sa pagkukuneho, ano nga ba ang rabbit meat. Okay? So, sa pag-aalaga ng kuneho, meron tayong tatlong bagay na kailangan
kailangan isaalang-alang. So part po ito ng recap. Ano? So first po is the genetics. So yung rabbit nyo ay dapat may magandang lahi. Okay? Yun lumalaki na hindi ka masasayangan ng oras. Okay? Next is feed management. Okay, so dapat alam mo rin yung pinapakain sa kanila, which is natakal lang po natin yung una natin yung ng seminar. Then next is rabbit husbandry or management. So meron po tayong tatlo para magkaroon ng productivity and efficient rabbit farming. Okay, so dapat maganda yung genetics, yung pakain maayos at maayos din yung pag-aalaga. Okay? So paano kung kulang yung isa dito? Kung kulang po, mas mabuti i-cope up natin yun para maging efficient yung ating mga produkto ng rabbit. Okay? Next is, sir, may rabbit na kami. Saan po ba natin pwedeng ibenta? Ano ba yung mga market na meron ang rabbit? Ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Okay? So, una, kung makikita niyo yung dilaw, yung yellow is the breeder's tax. Okay? Next is the pet shop or the show type, then meat production, at yung pinakamaliit, yung sa baba, sa middle, is the laboratory purposes. Okay, mamaya po itatakal natin yan ng mas matindi. Okay? So, rabbit breeding stocks market. Okay? So, ito po yung pagbenta o pag-breed ng kuneho para ibenta as a foundation stocks ng ibang nagsisimulang magra-rabbit. Halimbawa, meron tayong biniling kuneho na maganda ang kalidad at ito ay inalagaan natin para purposely ibenta natin bilang livestock pa rin, bilang buhay na kuneho papunta sa ibang mga farms o ibang gustong mag-alaga ng kuneho. Okay? Number 2, masusing pagsusuri sa kalidad ng mga ibibentang kuneho ang kailangan upang mapanatili ang ganda ng lahi. So, hindi po lahat ng rabbits na inaalagaan natin ay pwedeng ibenta. Kasi meron po tayong tinatawag na selective breeding. Doon sa selective breeding, doon po natin malalaman yung kalidad ng mga ilalabas natin breeding stocks. Kasi since nagagawin nila itong foundation stocks, dapat siguro na maganda rin yung kalidad na mapupunta sa mga mag-aalagang baguhan na rabbitero o rabbitera. Then, pangatlo kung i-consider natin, hindi lahat ng kuneho ay maaaring benta, lalo na kung hindi pasok doon sa standard ng ARBA. Ano ba yung ARBA? American Rabbit Breeders Association. Yun pong ARBA ay meron mga sinet na standards kung ano yung itsura, hubog ng katawan, kung na pwedeng pang karne or pwedeng pang pet. Okay? So, dito po sa rabbit breeding stocks, pwede po tayo dito mag-breed ng mga pet types. Kasi pwede yung ibenta as pet. Okay? Then naman sa mga meat types, pwede tayo magbenta ng meat na purposely para naman sa meats. Okay? Doon sa mga gustong mag-enter sa meat production ng ating mga kuneho. Next, sir, ano ba yung mga kailangan namin i-consider sa pagbili? Okay? Kung kayo po ay nakapanood ng unang yugto, doon po natin na-discuss ng thoroughly yun. Pero sa ngayon po, nilagyan po namin ng konting insertion kung ano ba yung dapat consider para mag-guide tayo. Okay? Sa mga hindi pa po nakanood ng unang ito, siguro after dito, pwede niyong balikan yun at mas maganda doon tayo mag-umpisa. Okay? Ang unang pong pagsusuri ay suriin ang kasarian at iba pang impormasyon. Okay? So, dahil po mag-aalaga tayo ng mga kuneho, kailangan po natin malaman yung tamang kasarian nila, like gender. Kung lalaki ba ito o babae. So, pwede po natin tingnan yung kanilang mga genitals. Kung pabilog, ito ay lalaki. Kung medyo split, ito ay babae. Pwede rin natin alamin kung ano yung date of birth nila. Kasi, binibreed ang rabbit 6 months after nilang isilang. So, ang breeder age rabbit is 6 months. So, kailangan natin informasyon kung kailan sila ipinanganak. Pangalawa, kailangan din natin malaman kung gaano ba karami silang magkakapatid. Kasi since nasabi ko na kanina, magsiselective breeding tayo dahil foundation stock to, mas magandang makakuha tayo ng rabbit dun sa maraming mga anak or maraming magkakapatid. Para mas marami din at mas madali din natin
maparami ang ating mga alagang kuneho. Then pag susuri, pwede natin itanong yun sa breeder mismo ng rabbit. Pwede rin natin itanong kung sir, magkano ba talaga ang presyo nito? Kasi baka overpriced naman. Baka naman sir, masyadong mura po nila namin. Okay? So, pwede natin yung tingnan. Okay? Then next is, suriin natin kung may sakit. Okay? Ano ba sir ang common na sakit ng mga kuneho? Sa visual po, pwede natin makita kung may mga balakubak na sakit yung ating mga kuneho, which is tinatawag natin mange. Okay? Common na sinusuri po sa rabbit is tinitingnan nila kung may bali ba ito o wala, kung kumpleto ba ang tenga, ang kuko. So, ang genitals ba ay maayos? Kasi meron pong parang lalaki ang genitals pero babae pala, or the other way around. So, doon pa lang po, dapat tinitingnan na natin. Kasi, ang purpose po natin ay breeding stock market. Okay? So, titignan ang kuko ng paa, tenga, loob at gilid na paligid nito, ilong, kung may balakubak o crack. Okay? Sa tenga po, makikita natin kasi katulad nga yung mga infestation ng mga mange or ear mites, pwede itong makahawa sa ibang kuneho. So, kailangan natin silang makita at masuring ayos. Next is, ito yung common at medyo malalang problema pag nag-aalaga ng kuneho, yung diarrhea. Okay? So, nung nakaraan, na-discuss natin kung paano ito matreat at kung paano ito maiwasan. So, ngayon, bilang isang review, kailangan natin tingnan kung yung rabbit ba natin na mabibili ay nagtatae or merong problema sa kanyang bowel system. So, mas maganda na buo yung kanyang food. Okay? So, mas maganda yung manure niya ay buo para sigurado tayo mabubuhay natin siya. Kasi sino ba naman ang gusto mamatayan ng kuneho, di ba? Next is, ang pangangatawan. So, kung lalo na kung rabbit production, rabbit meat production ang pinag-uusapan, magandang suriin natin yung pangangatawan. Yung bubog nito, bilog nito, kung pasado na yun sa standards. At kung hybrid naman, kailangan din natin tingnan kung malamig ba yun o baka mabuto. Okay? So, pwede po natin yung tingnan mga bagay na yun sa pamamagitan ng pagkapa sa bandang likod na bahagi, pagkapa ng kanyang mga muscles, kung maganda ang bukod ng katawan. Pwedeng visual or yung by touch. Okay? So, next is the pet or show market. Okay? So, sabi natin kanina, mayroong dalawang klaseng breed, meat types at pet types. So, ito po yung mga nag-o-offer sa pet shop. Kung mapunta po tayo sa ibang lugar, yung mga nasa pet shop, yun po yung mga pet type na bagsak ang tenga, yung mga mahubalahibo ang mukha, parang lion, yung mga lion heads, okay? Holland block, okay? Then yung mga Netherland dwarf, yung mga maliliit na klase ng rabbit, okay? At meron din naman tinatawag na show type. Dito sa show type, dito naman pinapasok yung parehas na breed. Ito yung pet type at meat type. Sir, pwede bang gawing pet yung meat type? Since po kasi dito sa Pilipinas, nakasanayan natin na lahat ng rabbits ay pare-parehas ang pagtingin natin. So kung pumunta kayo sa isang pet shop, for example, dito sa Pili or sa Naga, baka makita nyo doon ay yung mga pang-meat type production. So hindi naman talaga siya pet type. Pero since na yung purpose natin ay may makasama tayo sa bahay, makasama or mag-develop ng sense of responsibility sa mga anak natin, sa mga bata, pwede naman na silang gawing pet. Okay? Pero yung mga show type po, may mga standard na sinusunod. Okay? Based sa build nila, sa appearance nila, sa kapal ng balahibo nila, sa name. So, depende po kung anong klaseng breed. So, doon po nagkakaiba yung mga nasa pet shop at yung mga pang-show type. Okay? So, ito po yung example. Yan. So, nakikita nyo po, dito sa upper part, yan, dito sa upper part, ito yung mga common na pet type. Ang tutip nila, di ba? So, sino ba naman ang magkatatay niyan? Talaga kung hindi naman talaga pwedeng katayin yan. Although sabi namin, parehas lang naman ang lasa niyan. And ito po nasa baba, yan, ito po yung mga common po makikita sa mga pet shops. Okay?
Okay, yung mga show type naman po, alam niyo po ba na as early as 2015, ito ay 2018 nangyari sa Ayala Mall, sa Cloverleaf, meron pong mga rabbit show na rin dito sa atin, especially sa Manila or sa bandang North Part ng Luzon. Okay, pero dito sa atin sa Southern Part, halos nagsisimula pa lang. Okay, marami na rin nag-aalaga, pero kumbaga yung foundation stocks natin ay medyo magulo pa ang genetic pool. Okay, ibig sabihin, baka hindi pa sila masyadong ganun kalaki para mag-qualify sa pagiging meat type rabbits. Okay, or sa pagiging pet type rabbits. Dahil maraming mga crossbreeding na nangyari. Next is, okay, so ang sunod po is laboratory purpose market. Sir, yung meat production, nalampasan nyo. Yun ang hinahangkay namin, yung pula. Wait lang po. So, unahin ko muna yung laboratory. Since na medyo mahaba-haba yung rabbit meat production, kasi yun ang pinaka-focus natin, so ito yung laboratory. Familiar ba kayo sa laboratory rats? Sir, kawawa naman po. Purposely po, yung mga for laboratories, especially yung mga puting kuneho, ina-apply po talaga ng mga scientific po sa kanila yung mga gamot para i-testing kung safe ba ito sa mga hayop, kasi mas magiging safe ito sa tao kung safe ito sa hayop. So yung hayop mo rin ginagamit kanila ng mga testing ng mga drugs. Okay? So sir, kawawa naman sila, baka mamatay sila. May mga proper way naman po na sinusunod na standard sila para gawin itong mga laboratory purpose na ito. Okay, so makikita nyo po, hindi naman po lahat ng laboratory purpose ay pinapatay. Kasi meron din naman po na pinaalagaan at malalaman nila kung ano ba yung kagandahan. For example, for laboratory purpose, na malaman mo kung maganda ba yung pellet na to, maganda ba yung pakain na to. So, inaalagaan sila ng maayos. Okay? So, meron din yung mga common, yung sa, for example, yung anti-rabies dati, in-apply ng DOS dito sa mga kuneho muna bago sa tao. So, ganun po nakakatulong yung pagkukuneho sa ating buhay. Okay, sir. Ito na po yung inaantay nyo. Rabbit meat market. Ano ba yung rabbit meat? Okay. So, kung makikita nyo po sa paligid ko, nagsisimula na po sila magtagtad, magluto, aamoy na po namin yung lechon, at yung mga ibang mga nanditong pinipresent mamaya ni Chef Juanico. So, maganda pong sumabaybay tayo hanggang sa huli nito ating presentasyon ngayong araw. So, sabi nga natin, alternatibong karne dahil sa magandang value ng protina na mayroon ang rabbit meat. Okay? Next is, masustansya ito at ito ay ang sustainable na way ng pag-aalaga ng kuneho, yung rabbit meat production. So, ibig sabihin ba yung pet type ay hindi sustainable? Hindi po ganun din. Kumbaga, iba kasi yung characteristics ng pet types at iba naman talaga yung meat types. Kumbaga, yung meat types kasi ay kinakain natin araw-araw. So, yung tao naman, lalo na kung sanay na tayo kumain ito, ay halos araw-araw natin pwedeng i-avail ang pagkain ng rabbit meat. Okay, kumbaga, sa ngayon kasi, nasa parte tayo ng awareness. Kaya nga meron tayo mga ganitong klase ng seminar para maging aware ang mga tao na kinakain pala ang karne ng kuneho. Okay? At kailangan natin consider din kasi may mga rabbit farms na nag-i-inject ng mga gamot para masolusyonan yung mga problema sa pagkukuneho. For example, ivermectin, meron po yung tinatawag na withdrawal period. Okay? Yung withdrawal period ay yung tinatagal ng drugs or gamot na tinusok sa isang hayop para bago ito i-consume. So kahit po ibang livestock, meron din ito. For example, sa baboy, sa beef, kapag tinusukan ng mga ivermectin or similar drugs, meron po silang mga withdrawal method, withdrawal period. Okay, so usually po, kung ivermectin, 45 days po, 30 to 45 days. Kung halimbawa naman, yung mga
antibacterial, usually po 7 to 14 days. Depende po sa prescription ng mga vets na malapit sa inyong lugar. Okay. Sir, alam na namin yung rabbit meat kasi nakita na namin nung una. Alam na rin namin kung yung pet type meat type rabbits. Pero alam nyo ba na yung mga rabbit meat ay nahahati sa 3 klase base sa kanilang edad at sa kanilang bigat? Okay? So, ito yung una, yung priors. Yung priors ay 10 weeks old, 70 days old kung i-convert nyo sa days. Ito ay tumitimbang na 1.6 to 2.5 kilograms. Okay? So, ito po yung mga priors ay merong mga magagaan pang weight na malalambot na karne. Okay? Mala-pearl ang balat, mala-pearl ang karne, at kumbaga, yung kanyang mga meat ay hindi pa gaano kakunat. Okay, yun po yung piniprepare nila ngayon dito sa paligid ko. Yun po yung niready namin para ipakita sa inyo kung paano lutuin ang mga priors. Okay? My next po is by rabbit meat by age is yung rooster. Yung rooster naman po ay 10 weeks old to 6 months old. Okay, 10 weeks old to 6 months old. Ito po ay commonly tumitimbang ng 2.5 to 4.1 kilograms. Sir, matigas na po ba yan? Kasi nasa 6 months na. Okay? So sabi po namin yan lagi, ang advisable po namin na age ng pagkatay ng rabbit ay halos nandito sa prior at rooster age. Okay? So 10 weeks old, kung okay na, pwede na siyang katayin. Okay? Or at least 3 to 4 months. So, nandito sa rooster age. So, maganda po ito na panglitsyon o kung ano pa man na putahe na may ibigan nyo. Next po is steers. Ito naman po yung 6 months old pataas. Okay? They must have attained weight of 3.6 kilograms or more. Then, the carcass are generally firmer, contains more fat, and is coarse. Kumbaga, medyo makunat na siya. Pero hindi naman ganun kakunat. Kumbaga, depende na lang sa pakaluto nyo. So, yung may mga magtatanong po dyan, Sir, paano yung breeder namin? Kasi may alaga na kami kuneho. Medyo palyado na siyang mga anak. Pwede ba namin katayin? Ang sagot po is yes. Kasi, nandito po siya sa stew. So, stews po ang pwedeng itawag sa kanya, sa karne niya. Okay? So, kailangan mo lang ng mga sikretong sangkap, sikretong procedure para mapalambot siya. At isa sa sekreto namin para mapalambot ang karneng kuneho ay i-inject ang marinade sa loob mismo ng rabbits. Para internally, uminit na yung marinade mo at sa loob ay maluluto na ito. Lalo na kung ang purpose nyo ay paglilitsyon ng rabbit. Okay? And yung paglilitsyon po ba sir ng rabbit ay mahirap? Actually, madali lang. Para ka lang naglilitsyon ng manok or ng baboy. Okay? Next is, so eto, yung nutritional benefits of rabbit meat. Okay? So, as you can see, nandito po yung percentage of fat na meron ng rabbit, chicken, quail, lamb, beef, and pork. Okay? Next. So, dito naman po, kung ma-observe nyo ang ating presentation, ang percentage ng fat ay napakababa. Ibig sabihin, maganda po ito sa may mga high blood dahil sa low fat content dito. Okay? The diet and the lifestyle of rabbits contribute to their low body fat levels. Ano ba sir ang kinakain kasi ng rabbits? Ang kinakain po ng rabbits is basically mga damo. Okay? Nandito po is root, seeds, and grains. Pero kung nasa farming po tayo, gumagamit tayo ng mga pellets. Okay? Para po, mas magkaroon sila ng tamang sukat ng protina sa pangangatawan. Okay? So,
So, pwede sa may high blood. Ikukumpara niyo po sa baboy na nasa 45 ang percentage ng fats nito per serving. Ang rabbits po ay 10 lang. Ang chicken is about 12. At ang pinakamataas talaga ay ang pork meat. So, bakit kayo mag-aalinlangan pa na kumain ng rabbit meat? Next po is a percentage of protein. Okay? So, based on the research of U.S. Department of Agriculture in 2018, ang rabbit meats ay ang may pinaka-mataas na easy digestible protein. Hindi lang po basta-bastang protina. Ito po yung digestible. Ibig sabihin, madaling matunaw ng ating katawan na klase ng protina. So, makikita po dito na meron pong halos 22% ng protina na meron ang rabbit meat. At ang pinakamababa po, amazing, di ba? Yung pork pala, mababa ang protina na meron. Pero yun ang paborito natin. Okay? Or nang iilang natin. Pero kami, ang isa sa paborito ng natin na meat, dahil sa mga nutritional value ito, ay rabbit meat. So, next. Okay, so yung mga health conscious dyan, alam ko yung tenga nyo, napapalapit sa monitor ng screen nyo kasi gusto na talagang malaman kung ano yung mga nutritional value ng rabbit meat. So, ito po yung next. Cholesterol per 1,000 grams per 1 kilogram. Okay? So, makikita nyo po dito na yung cholesterol level ng rabbit meat ay napakababa compare sa ibang meat. Okay? Lalo na ng manok, ng beef, at ng pork na common natin nakikita sa ating mga kusina. So, why not rabbit, di ba? And, pwede po ito sa may mga heart patient dyan. Okay? So, kung may problema po kayo sa puso, wag lang po yung love life kundi yung, for example, sa puso mismo, pwede po kayong kumain at nire-recommend namin ang rabbit meat. Next po, sa mga nagda-diet, okay? So, ito po yung lagi nilang binabantayan. Ilan ba ang calories niyan, sir? So, rabbit meat contains less value calories than other meats. So, makikita niyo po sa presentation kung gaano kababa. So, nandito po siya, kung medyo malabo. So, ito pong part, yan, yung blue part na yan, yan po yung calories per pound. Okay? Based po yan sa US Department of Agriculture na research nila. Okay, so maganda po ito sa mga taong nagda-diet. Okay? Sir, bakit parang hindi ka nagda-diet? Kasi napasarap po ng rabbit meat. Okay, masarap po kasi magluto ng rabbit meat yung chef natin, kaya medyo napaparami tayo ng kain. Okay? Pero generally, napakasustansya po ng rabbit meat. Okay? Next is sodium content. Okay? So, the sodium content of rabbit meat is comparatively less than other meats. Okay? Ano ba yung ginagawa ng sodium sa ating katawan? Yung sodium po ang nagpiprevent sa ating katawan para tayo ay magpawis. Okay? Pag hindi tayo nagpapawis, hindi po yung mga bad bacteria o yung mga masamang organisms sa ating katawan, microorganisms, ay hindi may excrete gamit ang sweat. So, mas maganda po na ang kinakain natin ay less in sodium. So, dyan po pumapasok na advantage ng rabbit meat. Okay? So, yung too much sodium din ay pwede magpataas ng high blood pressure, stroke, heart disease, and kidney diseases. So, why not rabbit meat, di ba? Kasi napakababa ng sodium content ito. Next is, the calcium and phosphorus content of rabbit meat is higher than other meat. So, yung phosphorus po is the second most plentiful mineral in the body with calcium being first. Phosphorus is needed in the body for many functions such as filtering of waste, tissue, and cell repair. Then, ito po yung nagdi-develop ng ating energy. So, kapag mataas yung calcium, mataas ang phosphorus, maganda po yung minerals na madadala nito sa ating katawan. So, why not rabbit meat, di ba?
Okay, so calcium naman, on the other hand, play an important role in the body, such can be seen in bone development and maintenance. Okay, so alam naman natin na yung calcium ay para sa ating mga buto at pwede itong makatulong para mapanatili ang structure nito at maiwasan ang mga osteoporosis. Okay? So, another health benefits, rabbit meat reduces the risk of cancer. Okay? Sa panahon po ngayon na pandemya, medyo napakahirap po magkasakit. So, kailangan po natin na isang healthy na makakain. At dyan papasok ang rabbit meat. So, pwede po itong makareduce ng risk of cancer. Okay? Dahil sa conjugated linoleic acid, okay, which is anti-cancer ang epekto. Okay? Rabbit meat is recommended for diabetic people. Okay? So, pwede ito with the same, dahil dun sa conjugated linoleic acid na makikita sa rabbit, pwede ito makatulong na anti-obesity. Okay? So, pwede ito sa mga diabetic persons. Usually nga, may mga hospitals na gumagamit ito para gawing diet sa kanilang mga cancer patients at iba pang may sakit. Okay? Depende sa piniprescribe na dami ng dietitian ng isang hospital. And next, ito yung nagpapaganda or nagpapatibok ng ating mga puso. I mean, nagpapaayos ng tibok ng ating puso, which is the omega-3 fatty acid or omega-6 acids. Okay? So, ito po yung nagbibigay ng healthy heart sa atin. So, ito po yung kumbaga mag-iwas sa atin sa sakit sa puso. Okay? So, kung yan ang mga benefits ng rabbit meat, why not rabbit, di ba? Okay? So, pwede rin ito sa mga pregnant women dahil sa masustansyang content nito na vitamins, proteins, at minerals. Okay? So, sir, kanina pa namin sinasabing ayaw namin ng rabbits. Illegal yan kasi mga pet lovers po kami. Okay? So, nandito po tayo sa parte na kung saan ipapakita na namin yung mga different way ng pagbo-butcher ng rabbit. Okay? So, alam po natin na bawal po sa Facebook yung live na pag-butcher ng rabbit o pagkatay ng rabbit. So, kumbaga, image presentation na lang ang aming ilalagay. Pero alam niyo po ba na sa Republic Act 8485 or Animal Welfare Act of 1998, amended by RA 10631, pwede pong katayin ng rabbit. Sa Section 6, the killing of any animal other than, okay, tandaan, the killing of any animal maliban sa cattle, sa pigs, sa goats, sa sheep, sa poultry, sa rabbits, sa carabao, horses, deers, crocodiles, is likewise declared unlawful. Okay, ibig sabihin, etong mga nasambit kong mga hayop, pwede siya na makain ng rabbits. Kumbaga, pwede siyang i-consume ng tao para sa atin. Check lang po, nandito pa ba tayo? Okay, so medyo na-distract ako kasi may nawalan ng ilaw. Okay, so yun po, since na-live na tayo, so ituloy natin. Sabi ko nga, yung pagkatay ng rabbits ay legal sa ating bansa. Okay, basta through humane procedures at all times. Yun eh. So, dapat po may proper way. At yun po ang ituturo namin sa susunod na mga slides. So, alam niyo po ba na ang ating NMIS, National Meat Inspection Service, ay gumagawa niya ng paraan kung paano o ano ba ang tamang pagkatay ng rabbits. Okay? So, noong pong June 29, 2021, meron pong public consultation ng drafting ng administrative order for guidelines on humane slaughter and meat inspection of rabbit for food. Okay? So, gumagawa naman talaga ng paraan yung ating gobyerno. Lalo na po kung paano ba talaga ang tamang pag-dispose ng ating mga rabbit meat. Okay?
So, sabi dito, humane is equals to painless. A pale stand leads to rabbits being conscious that exposed to hazard, okay, na makakasani ng painful, fearful, and distressing sa ating mga alaga. So, yun po ang bawal. So, dapat po humane way tayo. Okay, ano ba sir yung humane way na sinasabi mo? Mamaya po ituturo ko. Okay, so pasintabi po sa mga pet lovers dyan. So, ito po yung punto kung saan ipinapakita po na graphical presentation namin kung ano yung kung paano mga different way para katayin ng rabbits. Okay, obviously po may babawian po ng buhay na rabbits para sa ating pagkain. Okay, para din po yung manok. So, nagkakatay tayo ng manok kahit may pet tayong manok. Okay, nagkakatay din tayo ng baboy at iba pang mga livestock. So, ang first kong method, ito po yung pag-stand. Bakit ba sir kailangan i-stand? Kasi sabi mo kanina, pag hindi i-stand, magiging painful at stressful para sa rabbit. Okay, so kailangan pong i-stand para po ma-put siya into coma at hindi niya maramdaman kung ano man yung processing na gagawin sa kanya. So, makikita po natin na yung duration ng unconsciousness ng ating rabbits ay mula dito, yan. So, from stunning to bleeding up to the death. Okay? Sige. Okay, so, stun to neck cut, then bleed out time. Ito. During that duration, para maging humane yun, kailangan po unconscious yung ating mga rabbits. Okay? So, sir, paano kami first time namin mag-alaga ng rabbits? First time din namin mag-cattle kasi nasa meat production kami. Pwede po kayong magpatulong. For example, i-message nyo po kami. Pwede po kami magtulong kung paano ang human way. Or, subaybayan nyo po ang susunod na mga slides. Kasi ituturo po namin dito. Okay? Ang first kong method ng stunning is knocking or neck bending stunning. So, ito po yung knocking. So, pinupukpuk po. Yes po. Masakit man sa ayaw din po namin sana, pero yun po yung purpose namin ng pag-alaga ng kuneho, which is the meat production. Hindi po sila yung mga pet. Yung pet ay isang tabi po natin. Kasi kahit po ako, against ako sa pagkakay ng mga pet-type rabbits. Kasi una, maliliit ang carcass nila. So, konti yung karing makukuha sa kanila. Kaya po, dapat ang kinakatay natin ay yung mga meat-type rabbits na may malalaking carcass at maraming protina na pwedeng mailagay sa ating katawan or maidagdag sa ating pangangatawan. Okay? So, next po is etong neck bending. So, binabalian po sa ulo. Medyo pasintabi po ulit, medyo mga brutal po ito. Na-advise po namin na kung may mga nanonood na bata, mas maganda pong i-guide sila ng kanilang mga magulang para ma-explain nila yung proper way. Okay? So, yan. Kung ito ba naman pagkakain ng rabbit ay magre-result ng ganitong mga pagkain nasa likod ko, why not, di ba? Napakasarap kung maaamoy nyo lang dito sa paligid namin. Okay? So, may nakita po kayo dito, etis. So, hindi po humane way yung paggugol-gol ng rabbits. Okay, sir, yung manok na ginugol-golan namin. Yung rabbits po kasi, hiwala yung kanyang skin sa kanyang throat. So, pwede pong masaktan siya, mapil niya muna yung sakit bago mo siya malagutan ng buhay. Okay, so hindi po siya pwede gano'n. Next po is stunning using bolt gun or device. So, makikita niyo po dito, ito po ay painless na sigurado. Yan. So, ito po yung ini-aim natin, yung cross mark dito sa gitna. Kasi po, gusto natin ma-put into coma agad at matamaan yung brain. Yan, ito po yung utak ng kuneho at para ma-paralyze siya. Kapag paralyzed na siya, painless na po yun para sa kanya at masiserve niya na yung purpose ng pag-alaga natin ng meat-type rabbits na gawing karne. Okay? So, sa una po talaga, mahirap. Pero kapag nasanay ka na, at yun naman yung purpose mo sa pag-alaga, masasanay ka na rin po yan. Okay?
Next po is the electrical stunning. So ang electrical stunning naman po, ito po yung pagkuryente. Okay, so ito po yung gamit, ito yung illustration. Iniipit po yung heads niya, same po yung objective. Ini-aim po yung brain para makoma, pero using electric shock ito po. So kailangan mo po ng at least 10 volts ang recommended. Kasi mas mababa dyan, hindi siya agad mamamatay. Okay, or hindi siya mapuput into coma. So dapat po, ang recommended po na voltage according kay Anil Raj at McKinstry noong 1998, kailangan po 10 volts. Okay? So pwede nyo pong basa-basain yung part ng ulo para ma-focus doon. Okay? Next is, ito po ay ginagawa actually sa Europe at sa US. Pero sa atin po medyo hindi po natin ito ginagawa, which is the carbon dioxide gas anesthesia stunning. So makikita nyo po sa illustration, pinapasok po sila sa isang chamber at nagpo-produce po ng carbon dioxide na gas para mawalan po ng malay ang mga kuneho. Okay? So kapag nawalan na po sila ng malay, pwede na po sila dyan katayin. Okay? So dapat po ma-expose sila ng at least 2 minutes sa CO2, okay, or carbon dioxide. Pero sabi ko nga, hindi pa ganun tayo advance regarding sa ganitong klase ng pagkatay. Mostly sa atin, yung knocking at yung neck bending ang ginagamit natin stunning procedure. Okay? So, ito po naman po yung different ways to butcher a rabbit. So, yung pong rabbit meat ay pinaprocess sa ganitong paraan. Okay? So, makikita nyo po dito ang upside down method. Okay? So, ito po, binibitay po yung rabbit na pabaliktad. This is a rabbit meat type po ito. So, ganito po yung itsura niya. So, ino-open po siya mula sa paa, sa hind legs, ito. Then, diretso po yan para mabalatan po siya. So, makikita niyo po itong image na to. Halos para po siyang jacket na kapag pinubaran nyo, dire-diretso po siyang mahuhulog. So, ang lalabas po ay isang malinis na carcass na karneng rabbit. Okay? Then, after then po, yung open po natin yung stomach. Okay? So, upside down ito, mas madali pong i-control yung pag-open ng stomach part niya kasi nakabitay na po yun. Then, tatanggalin na po yung mga laman loob. Yan. So, nandito, tinatanggal na yung laman loob. Pakatanggal po ng laman loob, kukunin yung part ng puso, yung atay, tapos yung kanyang bato. Pwede pa po yun i-process sa ibang way. For example, adobo or gawing sauce. Usually po sa yung mga Ilocano, kasi my father is an Ilocano, ginagawa po nilang papaitan yung mga stomach, yung mga nandyan na intestine. So, may sa northern part po talaga, ginagamit, halos sabi nga po nila, walang tapon, pati yung loob pwede gamitin. So, parang dinuguan na baboy, pati yung intestine ginagamit. So, same din. Pero sa amin po, since na awareness ang pinapakita namin, mas maganda i-consume yung ating mga meats or yung mga type ng mga kidneys, ganyan, or hearts as a basic na consumables. Okay? Yun pong mga ulo, yung mga ibang parte ng katawan nila ay siguro for exotic na lang na preparations. Okay? So, ganito po yung cuttings na makikita niya sa rabbit meat. Okay? Next is the side cut method. Okay? So, ito po yung side cut, binubukasan po, galing po sa side papunta sa likod at ino-open. So, same po yung procedures. Pakabukas, puputulin yung part ng ulo ng rabbits, then yung mga sa paa niya, sa anggulo, yan. Then, ilalabas yung mga bituka at isi-save yung mga kidneys, yung heart, at yung dalawang bato. Then, pwede na siyang i-chop ulit. Okay, so yun po yung side cut method kung paano ang pag-butcher ng rabbit. Again po, inuulit ko lang, ito po mga rabbits na to ay hindi nagkakaroon ng animal cruelty
sa pag-butcher ng rabbit na to kasi sumusunod tayo sa human way ng pagkatay ng rabbits. Okay? At yung purpose talaga nila ay for meat production. Okay? So, ulit-ulit ka na meat purpose, human way, kasi po kailangan po natin i-spread sa lahat na hindi po cruelty ang pinapalaganap ng rabbit meat production, kundi yun talaga ang purpose nila at human way. Okay? Next po, eto naman po, ang next po ng pag-butcher niya is yung plucking method. Okay? Yung plucking method po is yung with skin. Okay? So, photo credit po natin yung Smart TV YouTube channel kasi nandun po ito brinad. Una po yung harvest natin, yung pag-harvest is yung pagkatay. Okay? Pero yung pagkatay po natin ay ini-stand lang natin. Okay? Dahil hindi natin siya binabalatan or hinuhubaran yung buong pelt ng rabbits. Kundi po, dipping process ang ginagawa natin. Okay? Yung dipping process po, kailangan po siya na ibabad sa 70 to 80 degrees Celsius. Okay? Tandaan po, 70 to 80 degrees Celsius lang at hindi po kumukulong tubig. Okay? Depende rin sa klase ng meat ng edad. Okay? Sabi nga natin, steer, rooster, okay? Tapos yung ating priors. Okay? So mas malambot kasi siya or yung priors, mas madali matuklap yung kanyang balat. Kung mas makunat naman siya, mas madali natin yung magagawa. Okay? So this is the dipping process. Thank you very much sa ating napakagwapong technician. Salamat po kasi nabalik. Yan. Medyo nagkakaproblema tayo sa internet connection. Okay. So, proceed po tayo na. So, plucking method. So, parang manok po, pina-pluck natin. So, nire-remove po natin ang rabbit fur manually or via machine. Depende po sa klase na ating ginagamit. And pwede nyo pong i-shave. At yun po ang ginagawa natin rabbit chon. So,
meron po siyang balat. Okay, so ganito po siya. Alright, yan. So, kung ma-observe nyo po, hindi po siya yung limit agad. Meron po siyang skin or skin-on siya. So, sinishade natin, pinapla, kasi parang ano po yung pag-process. Okay? Next is, ways to preserve rabbit meat. Okay? Sir, napakarami po namin rabbit na. Napakarami na po namin mga tambak na lalaki. Ang bak po kasi ay lalaki. So, common pong kinakatay is yung mga lalaki kasi hindi po sila mag-reproduce. Yung mga dog or babae, usually, tinatabi for another purpose na breeding. Okay? Yung mga lalaki po ay kinakatay at pwede pong i-preserve. Okay? So, kahit marami po tayong mga tambak, pwede po natin yung katayin. Basta po, ang importante, kayo mismong breeder ay nagpo-consume ng rabbit. Kasi bakit tayo mag-aalaga ng rabbit kung hindi tayo nagpo-consume nito? Okay? So, maganda po na nag-aalaga tayo ng meat purpose na rabbit. So, why not na mag-consume din tayo ng meat nito? Okay? So, rabbit meat preservation helps to control spoilage by inhibiting growth of microorganisms, slowing enzymatic activity, and preventing the oxidation of fatty acids to promote rancidity. Okay, so yung pong length time ng rabbit meat na maging siyang fresh at maging siyang okay para sa human consumption ay hahaba dahil sa mga procedures na ipipresent natin. So ito po yung solusyon dun sa dumadaming mga rabbits na lalaki na meron tayo na hindi natin kaya i-consume. Okay, pwede po natin yun i-preserve. Okay, so ang una pong technique para mas tumagal ang rabbit meat natin is rabbit brining. Okay, when we say brining po, it is the process of submerging a cut of meat into a solution of salt and water. Okay, so yung brining technique po ay nagte-tenderize ng ating meat at nag-infuse ng flavor. Okay? So yung salt po kasi, alam naman natin na isang preservative na pwede makatulong sa pagprolong ng ating meats. Okay? Then, rabbit carcass that help extend its shelf lives. Okay? So kapag po na-brine natin, since na matatanggal doon yung excess na dugo na within the meat of rabbits, kahit po sa baboy ginagawa actually, yung pong brining ay nag-aalis ng mga excess na dugo na within the body of any livestock na makaka-apekto po sa shelf life nila. So kung wala po yung dugo, naalis yung excess na dugo na yon, kaya pinapaduguan natin, mas tatagal po ang shelf lives ng ating mga meat, especially ng rabbit meat. Okay? So isa pong way to preserve rabbit meat is cold storage or freezing. Okay, so lahat po tayo, ito yung ginagawa. So yung rabbit meat po, yan, ganyan pa ang itsura niya kapag hindi luto. Pwede po natin i-rep ito sa freezer para mapatagal natin ang buhay nito. Sir, wala po kaming rep. Paano ba yan? Kung wala po kayong rep, mamaya po, may susunod po tayong presentation, doon po natin siya makita. Then, yung freezing rate niya po ay dapat mabilis at yung thawing rate or yung pagtanggal ng kanyang yelo ay dapat slow process kasi nakaka-apekto po yun sa tenderness ng ating karne. Okay, next po, para ma-preserve natin na mas matagal, kasi bago natin i-freezer, nilagay natin sa plastic. Okay, so pwede naman yun. Ilagay natin sa plastic. Pero mas maganda kung nilalagay natin sa vacuum packaging. Kasi yung vacuum packaging po, pwede niyang i-extend up to 3 months yung ating produkto. Okay, so ito po yung itsura niya. So naka-vacuum sealed. Yan. Kaso kailangan natin ng vacuum sealer po nito. Okay. Next is the rabbit meat smoking or curing. Okay, ito po yung kung tawagin sa US ay jerking. Okay, so ito po yung ginagawa or pagtatapa. Okay, so credit po sa Agnes Nature Farm kay Sir na Art Veneracion
nagpaalam po ako sa kanya na gamitin tong picture na to kasi ginagawa na po nila to sa kanilang mismong farm sa Bulacan. Okay? So yung meat curing and smoking are two of the oldest methods of meat preservation. They only improve the safety and shelf life of meat products but also enhance the color and the flavor. Okay, so alam naman natin na ginagamit ito sa mga sausages para mas mapatagal yung kanilang buhay. So same po yung idea sa rabbit meat ng smoking or curing. Okay, so ito po next, ito po yung ginagawa namin mismo sa The Rabbit Naga City. Yan. So sa amin pong product ito para ma-preserve namin yung dumadaming rabbits namin. And yung shelf life po nito is 6 months to 1 year. Depende sa pag-process. Okay, so yung idea ng pag-process ng canning ay di-discuss ko mamaya. Napakadali lang kung mag-can ng rabbits. Kailangan mo lang ng bote ng pang-can, which is meron talaga kung specialized na bote at sealer para dyan. Okay, so sinisil yung meat sa loob ng container. Usually practice to sa US kasi dun sa kanila po ay nagkakaroon ng snow, so mahihirapan po silang maghanap ng makakain. Okay, so ito po yung isa sa way nila, which is canning. So ang procedure po ng canning, mas maganda sana kung ipakita namin, no? Kasi kami naman mismo ang gumagawa. Pero para po mas madali yung presentation kasi may next pang portion, ito po, sinusok yung rabbit meat sa salt brine ng 30 to 1 hour, 30 minutes to 1 hour. Then 6 to 12 hours naman kung mas matanda. Okay, so brining ang una. Then next is kailangan po natin ilagay sa container. Pwede po kasing fresh meat or luto na yung ikakan. Okay? Sa case po namin na ito po ay hindi pa luto. Okay? Pero pwede rin na yung mga luto na mismo ang ilagay natin dyan. Dapat po may 1 inch na kumbaga space para dun sa pag-seal niya. Okay? So yung kasing bottle nitong ating ginagamit na bottle ay nag-auto lock kapag in-steam boil ang ating mga bote. Okay? For 60 to 90 minutes. Okay? So, sir, paano ba namin malalaman kung properly sealed yung bote? Ang practice po namin para malaman namin na properly sealed is ina-upside down po namin yung can mismo. Then kapag may nag-leak after the next day or a few hours, inaalis na po namin yon kasi hindi po yun napa-properly sealed. So yun na po yung kinukonsume muna namin. Okay? And yung mga na properly sealed, yun po ang pwede namin i-reserve para sa aming purpose sa pagkain or pwede namin ibenta. Okay? Next is, okay, ang next po natin na produkto or byproducts, ito ay byproducts. Ano? Kasi ano ba sa pinagkaiba ng products at byproducts? Ang byproducts po, ito po yung mga halos indirect na product na pwede pa natin mapakinabangan sa pag-rabbit. Okay? Kasi sabi ko nga kanina, ang pag-rabbit po ay walang tapon. Okay? Kasi ultimo po yung skin niya kasi inubaran natin yung rabbit para i-process, di ba? So yung fur niya or yung hides ay pwede natin patuyuin at gawing mga bugs. Okay? So eto po, photo credit po natin si Sir Leo Santos ng TARI. Okay? And yung process po ng tanning is the process of preserving the rabbit hides by using different substances to prolong its lifespan. This process permanently alters the structure of the skins, preventing it from decomposing and turning into a stable material. Okay? So ito po yung process. Okay? So una po, kinuha natin yung balat, okay, which is the hide. Gagamit po tayo ng salt and egg yolk procedure. May dalawa po kasing procedure akong nire-recommend. Kung balat po ang pinag-uusapan, ito po ang maganda, itong salt and egg yolks. Okay, so lalagyan, lilinisan po natin muna ito, then ipa-flatten sa isang surface, then bubudburan ng non-iodized salt. Sir, pwede ba yung rock salt? Pwede po yung rock salt. So, yan. Sa makikita niyo po dito, pupunuin po natin siya kasi yung salt po, sabi ko kanina, isang preservative at pwede siyang makatulong.
Okay, then after 48 hours, 2 days, tatanggalin na natin yon at makikita nyo na tinanggal niya na dito at ni-scrub ng spoon para matanggal yung excess na fats at yung mga salts. Okay? After po nun, kapag malinis na, yan, so yung pel o yung hide ay lilinisin po ng water para maalis yung saltiness niya, yung mga salt or any other substances na meron sa hide niya dito sa balat. So, pwede po natin mag-apply na tayo ng egg yolks. Okay, yung egg yolks po, ipupunas natin dito at ma-cover po ang lahat. Tandaan po yung side lang na nasa inner ang pwede. Yun pong fur niya ay hindi natin itatouch. Okay? Then, next po is, kailangan po natin siyang takpan ng towel. Okay? Para po ma-preserve siya. Okay? Papadry po natin yung egg yolk at para lumambot yung ating hide. Okay? Then, after po ng 48 hours, pwede na natin alisin yung towel at hugasan. Okay? Doon po sa panghugas natin sa ating rabbit hide, pwede po tayong gumamit ng shampoo or say, for example, anything na mabango na sabon or fabric conditioner para mas mabango po or maalis yung odor sa ating hide. Okay? Although, hindi naman talaga siya mabaho kasi na-preserve na po siya. Okay? Then, after that po, pwede po natin patuyuin pero hindi po sa direct sunlight. Okay? Yung parang nag-air dry ka lang. Okay? Or sa lilim. Okay? Pwede pong ganun. Okay? Para doon po siya matuyo. At ito na po yung finished product. Ito na po yung ginagawa na mga bags. Okay? So, pinatahi siya at pwedeng gawing bags. Katulad yung pinakita ko kanina. Okay? Next process is yung alcohol and borax powder method. Okay? So, the same po, lilinisan natin yung hide. Then, ibababad po sa borax powder ng sa alcohol ng 7 days. Then, babanlawan. Then, ibababad ulit sa borax powder. Ano ba sa yung borax powder? Meron po niya nabibili sa Lazada or meron din pong available dito sa Naga City sa may PH Trading. Ingredients po yan sa paggawa ng sabon. So, basically, 7 days for alcohol, then 7 days naman po sa borax powder. Then, i-rinse po natin yon at i-let na mag-dry. Habang kung ginagawa natin yung procedure na yon, kailangan po natin i-stretch. So, ganito po. I-stretch po natin yung ating hide ng dahan-dahan, gently. Okay? Kasi po, delikado pong mapunit ito. Okay? Next is yung rabbit pelt for to thread. Okay? So, una po, ang ginagawa nito, ito po yung mga pet type. Okay? So, ang pag-process po nito ay hindi sila pinapatay, kundi kinukuha lang po yung balahibo nila. Okay? So, sa pagkuha ng balahibo nila, kailangan pong gawin is, syempre, i-shave yung buong fur ng Angora, kasi ito ay isang Angora. Then, kinukomb po siya ng katulad nito. So, kapag na-comb siya at na-strengthen na, ang next pong process ay carding. Okay, using a drum carder. So, ito po yung sinasabing drum carder. So, paulit-ulit pong proseso siya ng pag-comb. Kinomb nyo na dito. Actually, parang kinukomb niya pa rin dito. Pero, mas mainam pong pag-comb. At sunod, kung makikita nyo po yung output dito, makikita nyo po na makapal na siya at parang soft na. Okay? Bukod sa soft, naka-arrange na po siya ng maayos. Okay? Next is the plying. When we say plying, making the core into thread with dual ply to make it a balanced yarn. So, ito po yung process niya. Yan. So, pina-apply niya, ito po yung machine. Ang kadugtong po nito ay yung paggawa ng thread. Ito po yung umiikot. Yan. So, nagiging na po siyang thread hanggang sa mapunta po siya sa ganito. At yung process naman po na yun, yung pag-arrange ng thread sa ganitong forma ay spinning. Okay? Then, of course, yung dyeing, which is magbibigay ng kulay at saka magagawa na siya na kung anumang fabric ang gusto natin. Usually, jacket or coats, ganyan. So, yun po yung purpose ng ibang mga types for purposes. Okay? Okay.
So, meron naman itong automatic way. Okay, this is credit to Amber Wang. Miss Amber Wang is from China and they are using this method. It's a thread pulling method. So, automatically po, ginagawa po nila itong parang yarn. Okay? So, mabilis na ikutan. Ayan na po. So, makikita nila yung finished product na dihamak na mas mabilis at mas production ang ginagawa. Okay? So, next is yung byproducts naman na rabbit tails and feet keychains. Yes po, walang hapon. Yung po mga pinutol natin, after vouchering, pinutol natin yung mga paa, yung legs na part, pwede po natin yung gawing keychains. Okay? So, yung keychains naman po ay sinasabi nilang lucky keychains. Okay? Dahil ito po ay nakulocate sa Europe, actually medyo may pagkawudo, na superstition nila na kapag yun daw rabbit feet, yung left hind foot ay prinases during full moon or new moon or 30th Friday of the month, pwede po siya maging lucky feet. So, depende po yan sa paniniwala nila. Basta, as far as I am concerned, nakikita ko na maganda yung keychains na rabbit feet. So, ina-avail po namin. Sir, paano ba paggawa niyan? Kasi interesado po kami. Okay? So, ang process po nito, ng paggawa nito, ay much more effective kung ang gagamitin niyo pong method is yung alcohol and borax method. Kasi hindi po naman yung rabbit feet nalalagyan ng salt in plastic. Okay? Medyo pasensya na po. Hindi po yan nagwawala. Medyo busy silang magluto. Okay? Para sa next part. Ayan. So, malapit na ako matapos. Kayo lang sila dito. Okay? So, after po nung ma-set up, may nabibili po tayo dito sa Lazada na mga yung panggawa ng keychain. Okay? So, mga ganito. Okay? So, ang huli ko pong bili nung nakaraan is 5 pesos po yung isa. Pero pag dulce, mas maganda. Okay? So, yan na po. Kinakabit na lang po yung this is a rabbit feet. Yan, this is a rabbit feet. Yan. So, deny na rin nila process of dyeing. Okay? So, yung information pong ito is from Miss Tricia in her report in the year 2021. Okay, so latest po ito, latest. Okay, next po is yung ears. Okay, sir, pinutol namin yung ulo ng rabbit meat namin. Ano nang gagawin namin? Okay, so yung ears po, katulad ng ginagawa nila Chef Juanico, binibilad po nila at pinaprocess para gawing toy ng kanilang mga pets. Okay, so rabbit ears, natural, hypoallergenic dog treat chew. Okay, so basically, salt lang po ang katapat nito at pwede po natin gawin yung procedure ng plucking para matanggal yung fur at i-dry po siya using salt. Okay, so pwede na po ito na gawin na na-distract ako doon, sir. Pwede na po yung gawin na toy ng ating mga alagang dogs. Okay? Okay, sir. Okay, next byproducts is ito yung rabbit manure. Okay, so ito po yung product namin na isa din sa the Rabbit Naga City. So we have the dried manure and the processed manure. Ano ba, sir, pinagkaiba nun? Sa processed manure po, malata nyo, durog na po siya. Sir, dinikdik nyo ba po ba yan? Yes po, pinapadikdik po namin kasi mas gusto ng mga plantitas na nakadikdik siya para mas madali siya makonsume. Okay? So sa rabbit manure naman, pwede tayong gumawa ng rabbit manure tea. Okay? Hindi po para sa tao, kundi para sa hayop. Yung paggawa naman po ng rabbit manure tea ay pwede nyo pong gawin sa pamamagitan ng pagbabat ng manure at ino-oxidate po natin. Pwede po natin lagyan ng yung water pump para magkaroon ng oxygen, yung water at yung microorganisms, which is the good aerobic microorganisms, ay ma-develop within the water na mas makakapaganda at magbibigay ng oxygen sa ating mga tanim. Okay, medyo may pagka-plant science na side po ito, which is a
proven naman po sa study. Okay? So ano bang meron yung rabbit manure? First is the nitrogen. Okay, so mataas po ang nitrogen niya na mas maganda sa mga tanim natin. Next is phosphorus. Okay, so mataas po yung phosphorus niya. Okay, then potassium na it helps the fruit quality and reduction of disease ng mga plants. So napakaganda po para sa mga plantitos at plantitas. Okay, so ito po yung study na nagsasabi kung ano yung level nila ng NPK values, which is the nitrogen, phosphorus, and potassium level. Okay? So, ma-observe nyo po na napakataas po ng nitrogen, phosphorus, at potassium ng rabbit manure compared sa ibang mga livestock. And take note po, cold manure sila. So, pwede po silang i-apply directly. Okay? Pero mas maganda po para sa akin na pinaprocess siya para mas mabilis ma-absorb ng soil. Okay? Complementary products, so we have here, pwede kayong kumita hindi lang sa pagrarabit, sa pagbenta ng mga produkto na complementary sa pagrarabit. Ano ba ito? First is rabbit cages. So kami po sa Rabbit Naga City ay nagbebenta ng mga rabbit cages. Along with other breeders na Bicol Rabbit Breeders Association, marami pong gumagawa na ngayon ng mga rabbit cages na ma-avail nyo sa murang halaga. Okay? Then, rabbit nipple drinkers or bottles together with its host. Okay, so, since po kami farming yung technology na gusto namin ma-develop, gumagamit po kami ng mga nipple drinkers para isahan lang yung pagbibigay namin ng tubig. Hindi po nakapasok. So, ito po yung pwede natin ibenta kasabay ng ating mga rabbits. Then, of course, yung mga plants na kinakain ng rabbits, like Madre de Agua, Napier, mulberry. So, pwede po yan, itanim nyo sa paso at ibenta natin sa kapwa nating rabbitero. Okay? Then, probiotics. So, we have in the Rabbit Naga City yung uradong probiotics, which is nakakatulong para ma-activate yung kanilang lakas kumain at bulas ng katawan. Okay? Next po is yung complementary product na vermicomposting. So lahat po ng manures, yung mga excess, yung mga waste na galing sa rabbits ay pwede natin i-consume using the vermicomposting. Ito po yung African nightcrawler na common na po dito sa atin, especially sa Bicol. Okay? So yun naman yung produce nun, pwede po natin yun, pwede po natin yun ibenta ulit kasabay nitong ating pag-rabbit. And ito po, isa black soldier fly production. Ito pong black soldier fly production, kung hindi po kayo masyado familiar dito, i-search nyo po sa YouTube. Actually, isang foreigner na taga Naga City ang umorder sa amin lagi ng rabbit manure para sa production na to, sa black soldier fly production na ginagawa niyang pagkain sa mga chickens niya, sa mga fish. Okay? So, napakaganda po talaga ng rabbit kasi mula sa meat, mula sa balat, sa tenga, sa ulo na pwede lutuin, sa paa na pwede gawing kitchen, at hanggang sa manure nito na waste ay pwede pakinabangan sa kung ano pang pamamaraan. So, dito tayo pwedeng kumita. Okay? Okay, I think this is my last slide. Okay? As I always say sa mga aking presentation, success is not always what you see. Okay, so bottom line, be humble. Now, maybe narinig ko na po kasi yung nag-freeze na niluluto. Pwede na po natin i-introduce ang Vice President for Internal Affairs na Bicol Rabbit Breeders Association na si Chef Juanico M. Diaz. Okay? Sir? Okay. Okay, siguro si Sir Ben ang mag-introduce. Break na tayo. I-take ko po pala ang opportunity na to na magpasalamat sa ating CBSA family, especially sa aming
President, Dr. Alberto Pili, na pinapayagan po kami na makipag-collaborate sa ATI lagi. So, pangalawang beses na po ito. At napaka-supportive po nila since na Central Bicol State University po ay tinataguyod po talaga ang pag-agricultura. Okay? Sir? Alright, ayan. Thank you so much, Sir Eric. Ayan, sana naman po lahat po tayo natuto at nabigyan po tayo ng kaalaman tungkol po sa pagkukuneho. Alright, so maya-maya po, inaayos lang po namin yung ating kitchen at saka ang ating pagdalive. So, babalik po tayo makakalipas ang 5 minuto at ito na po tayo sa ating cooking demonstration. Okay, so pahinga po muna tayo ng 5 minutes. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites.
demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Ayan, welcome po muli. Nagabalik po tayo dito sa ating ATI Bicol Rabbit Channel sa ating po second part ng ating lecture sa araw na ito, ang pagluluto naman po ng koneho. Alright, nakasama po natin ngayong araw para kahilingan tayo, turuan tayo ng mga masarap na mga putahe gamit ang koneho. Narito po ang Vice President for the Affairs na Bicol Rabbit
Breeders Association po. Walang iba kundi si Chef Juanico M. Diaz. Chef, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyo lahat at ako'y makasalamat ko rin yung inanya para dito sa ating cooking demo na ano natin ay rabbit. Alright. Chef, ano po ang una natin kung tayo natuturo sa kanila ngayong araw? Uunahin muna natin yung pan-fried rabbit with mashed potato. Pan-fried rabbit with mashed potato. Nakakaawa yung rabbit. Okay, so first is, ano po mga kailangan natin, Chef? Una, minarinate ko siya actually ng umaga. Pero usually, pag nagpaparinig siya, usually 12 hours to 8 hours. Para yung lasa ng yung meat ay dumikit. Tulad ito, celery lang, bawang, luya, buyas, saka salt and pepper. Tapos po, i-fry po natin. Yes po. Narinig natin sa usually pag nagpaparinig siya, kung gusto mo talaga makuha yung gasa, yun lang na, 8 to 12 hours, narinig lang. 8 to 12 hours. Simulan natin sa lutuin. Ito, yung pot dry. Ibang naamoy natin yung marinade niya. Actually, nagkuha na tayo ng mashed potato. Mashed potato. Yun. Anong ingredients ng mashed potato mo, Chef? Usually yung basic na mashed potato, potato, quail, patatas, saka natin, salt and pepper. Yun lang, basic na lang yan. Basic. Pero yung iba, gumagawa tayo ng mga sariling sangka. Maraming makakanya rin sa akin. So, mga rabbit talaga yung Pero, dati, former chef ako, pero ngayon, nag-release na ako. Pero pwede naman ako bumalik sa akin na pero rabbit pa rin. Yung sa ating after ng pan-fried rabbit is mashed potato. Rabbit cacciatore. Cacciatore. Yes. Italian food. Usually with wine, black pepper, yung mga fresh herbs, tapos tomatoes, carrots, celery, yun. Then, apat yung menu natin na yung dalawa, native cuisine, tapos yung dalawa, international cuisine. Yung native cuisine natin is Bicol Express. Tubo dito lang ng pagkain. Pero kapag natin yung concept, sila lang ito sa yung gulay. Tapos rabbit ka ng media natin. Yung natin, yung pinaka-main dish natin is rabbit meat.
Parang very much Bicolano ang ating Kasi lahat sa rabbit naman kahit anong luto, hindi na fried rabbit, papaitan na rabbit, liguan, sinika, ng palawa, ng ulo, lahat wala takot. At saka mga ka-online, tignan nyo, ang meat ng rabbit, para siyang meat ng chicken. Yes. Pink siya na ganyan, no? Para nga siyang hita ng manok galing. Saka siya, wala siya masyadong fats. Oo. Yung balat po ng Yung balat, usually, pinipreserve siya, ginagawa sa mga bags, wallet. Tapos yung tenga niya, ginagawa, pwede mo siyang i-air dry, then pakain sa aso, as a fix. Kasi medyo mas tansya talaga siya. Tapos yung lutot naman, pwede mo siyang gawin kitchen. Kaya walang tapos sa akin. Kaya walang tapos talaga sa akin. Pwede kaya gawin ano yan, chef? Talk what rabbit? Pwede. Pwede ba yun? Tenga ng rabbit. Ay, yun. So ngayon po, ano lang ginagawa natin, chef? Yung pan fry, medyo makapinyaran ito. Walang kong paraan na mag-video sa Central World. Lahat. Pakita po natin yung ginagawa natin ngayon. Ito po, ito po yung ano natin. Ay, wow! Ayan po yung ating lechon, chef. Pero hindi kasi siya masyadong matapos. Hindi nila natin siya. Grill. Kasi yun yung kaya ko pa nakaamoy. Akala ko malis yung manok kasi yung amoy nito. Pero yung lasa niya parang parang Natatakam na ba kayo kumain ng rabbit? Parang nakakata yung kumain ng rabbit. Pero actually, wala akong kumain ng rabbit. Depende na lang sa iyo. Kasi dito sa Pilipinas talagang na-promote siya as a pet. Pero kung ano mo siya, kung pag-aaralin mo talaga siya, malalaman mo talaga ang rabbit. Pero wala akong makita kasi kapag nasa-local market kasi ito hindi ba masyadong demand tsaka property pa rin nila. Alam ko talaga to promote rabbit breed as a backyard. Gusto mo lang naman bago mo i-promote sa ito. Opo. Dahil siguro yan siya Bugs Bunny. Yes, yung pamahal sa mga Space Jam. What's up, Doc? So, chef, ano po next natin? Sunod natin is Bicol Express. Bicol Express. So, ayun po yung... So, ano po yung mga bigay natin para sa ating Bicol Express? Pwede natin siyang gawin olive oil. Kasi kung healthy ka talaga, usually ginagawa olive oil. First is olive oil. Olive oil. Kaya luya, Ginger. Para yan, chef, mas
para sa ready ng lansa. Ito natin yung sibuyas. Chef, bukod sa sarili, ano yung una? Bawang o sibuyas? Usually, yung pinuna talaga yung Sarili. yung sarili muna, bago yung lahat. Diba? Ay, wala. Alalo ka. Sarili na sa Kung ito sa sarili ito, chef, sino tutunan? Bawang o sibuyas? bawang na sunod. After na sibuyas. Sibuyas na. Ay, shoutout nga pala sa mga kasama namin dito, mga behind the camera. Ayan, mga abangers. Bangers na sila kumain, no? Oo. Nagigisa pa lang po, abangers na. Ayan. And syempre po sa mga stayers po natin sa online, and enjoy watching po. Ngayon po, ginagawa po natin ang Rabbit Bicol Express. Yes. Ay, kasama pa rin po natin si Chef Juanico M. Diaz. Yan, from the Bicol Rabbit Breeders Association. Actually, galing ako LA. Doon ako tumira sa Legazpi ang So, Maganda guys. Ako rin siya, taga-LA din ako eh. Lower Antipolo. Kasi may UA sa amin eh. UA. Upper Antipolo. sobrang na rin doon. Napaka-maganda. So after ng Ito na yung mga natin. so hiniwa lang siya. Anong usually, chef, anong part yan? Usually, kahit anong part, pwede mo siyang gamitin. Ito, Pakita natin siya yung mga Kaya cuttings natin. Yan. Para sa kami ng cheese. So, para malakmak siya talaga. Isang na natin itong ano. Usually kasi talaga, ang iba kasi, hindi na yung isa, pero sa akin, mas binibigay ko na rin para nandun yung lumasak ng sarap ng ano, yung putahe natin. Kaya para ma-absorb yung bawang yung pagkisan. Parang ako, masarap lang. Yeah. Masarap na, kaya sarap na. Yeah, masarap pa. Sabi nga na, diba, gusto ko, happy ka. Yun, Bicol Express. Kaya paano mas anong mas mabilis maluto? Rabbit o chicken? Depende sa gulang ng parang sama kasi parang sobrang pandaan, di ba? Kung ano din. Sarap din din. By telling na by step, parang ako kasi, kung 2 to 3 months, tayo. Kapag on 6 months up, yun yung tinatawag na ang luto na ito, di ba? So, Yung matagal na talagaan. Pero yung hinahabol namin sa breeder, 2 to 3 months lang. Pwede mo na siya manual harvest. Yun naman talaga yung alang rabbit. Parang okay. Hindi pwede din sa kanya yung pwede din sa kanya yung luto ng manok pero rabbit ang gamit. Yung mga tinola. Nakapag-train na din ako ng tinola. Na-vlog na rin ako ni Top Local. Parang sabi ko, ang sarap daw ng tinola ko. Tinola ang rabbit siya. Pero hindi niya makalasahan kung parang manok o rabbit talaga siya. Pero tinola rin na. Ang galing. Dito sa Bicol, chef, alam mo yung tinola may maasim. May massive? Baka may nilagay sila naman. Parang yung iba nilalagay ng kalamansi. Pwede. Yung sinaspalo ka, pwede nga yung yung pampalo. Yung batang bata. Parang Sariwang sariwa. Ano sila dati, chef? yung gata natin. Gata. Una o pangalawa? Una. Ako na na siya. Ayos na natin yung tinatawag dito sa Bicol, balaw. Balaw. Oo, sa Tagalog. Ano yan? Alaman. Sinuhugasan pa yan, chef? Yes. Yung iba, hinuhugasan, yung iba, hindi na. Pero yung, para sa akin, hinuhugasan kasi sobrang alat. Sobrang alat. Meron balaw dito sa Bicol, malalaki na, chef? Oo, malalaki. Sa Manila, maliliit, saka may kulay. Oo. Kaya
Yung dati yung sile, so sili nga ba, labuyo. Parang mahina yung ceiling mo. Wala na. Sige, pwede natin ganda. Hindi yan papatak sa mga Bicolano dito. Kaya tayo ng ating sile. Mag-aaral lang yan. Mag-aaral yung ano. Muusok na yung ano natin. Oo. Tingnan nga nyo. At medyo pangato na siya. Chitin! Wow! Doon namin paminta. Paminta. So taste. Salt and pepper. Yan. So napapansin niyo po, medyo cloudy na po dito sa ating studio. Salt. Pero yung konti lang rin salt kasi chef, di ba may ano na tayo. Malaw na tayo. Kasi mahalat. Kasi hindi na natin siyang let's simmer for 15 to 20 minutes hanggang sa lumambot yung karne ng koneha. Okay. Siguro pakita natin yung ano, pakita natin kung bakit ang uusok. Ayan po, mga kaibigan. Chinen! Wow! Lechon! Lechon Bugs Bunny. Ano, parang alam ko yung parang may chef pa, parang hindi yan nga yung mga pinayaw na pambahay, no? Mukha talaga siyang ano, pang-tatay talaga. Kasi ano siya, makaroni, malaman. Ayan. Kaya ating pong drill ay brought to us by Mary and Nala's Kitchen. Ayan. Pwede naman pa siya sa paggamit nito, chef. Wala ba na ba? Para virgin pa. Virgin pa. Ano pa yan? Hindi pa yan nagagamit. Never been touched. Never been touched, never been touched. Never been, ano? Never been fired. Tapos pa parang pinis na nalog siya. Ito po yung ginagawa natin ngayon. Ayan. Wow, hindi yung mapula-pula na ito. Parang ano ba? Sino mo lagay ng sige? Pinibiro ko lang kayo. Kung hindi ka raw sa tabi ng ano ba, kung hindi ka raw hindi ka raw mahilig sa sile. Para pag tunay ka daw ng sile, hindi ka ng sile. Kasi ano? Tutunay kang Bicolano. Sorry. Hindi ka atras sa mga asawa. So natin is Yan, so, hihintay na lang po natin siya mamaya. Okay na yan, chef, luto na yan. ito, okay na ito. Okay, mamaya po, ready na po ng ating mga partners ang pag-plating. Yan, para mabilis po tayo. Una po, yung ating pan-fried rabbit. Sumunod po yung ating Bicol Rabbit Bicol Express. And then yung next natin, chef, ay Rabbit cacciatore. rabbit cacciatore. Italian food yan. Italian food yan. siya. May wine. Yan. So yung mga medyo angat-angat natin mga participants dyan. Ayun, para matunghayan natin kung paano magluto ng cacciatore gamit ang rabbit.
hindi pa buksan. Virgin pa talaga. Kailangan nila. Usually, Sir, anong saan natin mayayahan yung tulad ang kachatay? Usually kachatay sa wild. Yung mga hunter doon sa yun talaga nila tapos naging sa naging chicken nila. Pero pinakauna yung iba. So parang wild food, gano'n. So intended for ano talaga to? Yes. For wild animal. White. Wala natin siya. Bukod sa white chef, ano mga pwedeng gamitin natin? Yung ito. Tomatoes. Carrots. Bell pepper. Sibuyas, bawang. Tapos may mga herbs din tayo nilalagay. Mga oregano, thyme. So, tomato paste. Mula na natin. Alright. Sa uri ng wine chef, ano po yung mga pwede natin gamitin? Ano po? Bukod sa, sa red wine. Sa Yung mga wine na mga food na mga local wine. Okay. Basta may touch of wine na. Yes. Sa akin kasi ginagamit ito, buka at buka. Sa kanila naman, wine. Ito natin yan para kainan, rabbits. Medyo mausap na sa lugar natin. Parang fiesta ang ambience natin dito. May palitson. Yes. Ay, mayroong litsunan pa. Ay, by the way nga pala, malapit na ilang araw. Mamaya, chef, 4 months na. Oo, malapit na yung Pasko. Oo. Parang kailan lang, no? Yung mga walang jowa dyan. Malamig ang mga Pasko nyo. Oo, gusto nyo ba ng gusto nyo ba ng magaling maluto? Pero we chef, are you single? Double? Triple? Pwedeng triple, pwedeng double. Joke, wala. Pero I have different partners. Ay, okay, you're sorry. Kain na lang kayo sa Ano na kayo? Mukha nyo na lang pagkain ko. Hindi lang pwede ma-offer si chef sa inyo. So, talk to sa akin. So, may isama na sa pag-isa pala. Kasi, pag hindi mo nandun yung asin ng tomato paste. So, para hindi ka So, yung iba, hinahalo na lang eh. Pero sabi daw ng iba, pag may asin ka pa, labot pa eh. Oo. Mas maasim, mas palaman. So, dress natin. Flour. That's a black pepper. Yes, brown. Usually pag puti, kasi hindi lang sila sa soup, clear soup, pero pag black, soup. Kaya, bakit yung white yung ginamit? Bakit yung black, diba? May pinagkaiba yun. Yes, kasi yung nangyari sa mga soup, para pag mga yung white. Para hindi na pagdagaan. Para sa goto yun. Yes. Ito ayun. Okay, bigyan natin siya ng flour and asin and paminta.
Kaysa ipa-pan-fry natin siya. Yung mga puti, ganun talaga. Yung luto. Pati, diretso na. Diretso na. Olive oil. Tapos siya, pag na-pan-fry na natin siya, isasama natin Oo. ilalagay sa kanilang pinipenya. Hindi naman ako masyadong doon. Sabit lang ito. Para yung isip mo sa hindi masyadong lumabas. Golden brown lang natin. Ayan. Yung ginamit nating part ng rabbit is yung guide. Ang laki ng ikat, no? Ang malaki siya, di ba? Kulay pink pa siya. Kasi laki ng hindi ba naman ano. Hindi, mas malaki yung sangat, malaki yata yan siya. Ngayon kasi, ang lilit na mga serving ng manok. Oo, lumiit. Pero di ba, mahal. Oo. Wala na nga nagmamahal sa'yo. Kung hindi rin, nagmamahal pa. Oo. Kaya lang tayo mamahalin. Isa lang to. Hindi natin sa yung dati na hindi urat ako papender. So, ay papapalo ko ito. Pabalikan natin yung mga natin, yung nauna. Ayan, so balik natin yung kaninang binisa natin. Dalagay na natin yung carrot. Yung celery na. Alright, so habang nagluluto si Chef, mag-shoutout muna tayo, okay? Shoutout po sa mga taga-Dangit Camarines Norte. Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Shoutout din po sa Mindoro State University. Ayan, para sa Region 4A sa Mindoro State University. Magandang hapon po sa inyo dyan. Good afternoon din po from Sebaste Antique. Ayan, magandang hapon po sa inyo dyan sa Antique, si Miss Carolina Aguirre. Si Miss Carolina Aguirre, hello po. Yan, ang sugin po natin yan sa online learning natin dito sa ATI. Magandang hapon po, Madam Carolina. Ayan, hi. Siyempre, pinabatayin po natin si Ma'am Lisa Modino, watching from Manay, Chabi Farm. Magandang hapon po sa inyo lahat. Hindi ko na po mapanggit kasi ang dami po na nag-comment. So, i-ano na lang po natin. Galing po talaga hanap kong, ito po talaga ang hanap kong webinar. Tapos ko na yung pag-aalaga, paggawa ng feeds, pagkakatay at pagluluto. Ito naman pong pagproseso ng balat
Thank you so much po, sir. From Fortunato Melchor College Junior High, sir. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagtulong at maraming salamat po dahil nagbigyan po namin kayo ng kaalaman tungkol sa pagtulong. Okay. The best talaga ATI. Try nyo po ikutin ang ATI Region 1 to 12. Dami po kayo matututunan. God bless to all learners. Ayan. Magandang hapon po. Thank you so much, sir. Next po, watching from San Fernando, Camarines Sur, si Mr. Jason Serason. Hi sir, yan, magandang hapon po sa inyo. Next po, ulitin na lang natin siya. Ilarandom na lang natin siya. Ayan. Yan. Watching from Pablo, Keta Paga. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, so, ano nangyari sa atin siya? Ready na tayo. So, ito na po yung ating pan-fried rabbit. Hindi ko sa ako. Hindi gagawin mo tayo. Papapakagandaan pa natin ang Tapos na natin. Ano natin? Pinis na natin ito. Magigibig tayo ng away-away. Pwede naman natin. Apple ba yan, chef? Apple ba yan? Hindi. So, nilagay na po natin yung carrots at yung bell pepper. Biglis natin yung one. Wow. Hindi naman ito makakatikim ng pagkain na nilalagay ng umani. Ito rin tinatagay namin yun. Pero actually, hinahalo ko. Nalagay sa puso. Tapos, yung mga sulit. Mga kain. Kaya pala pati naman, pati ibang alak na ating gamutin na pupunta. Oo, yun. Gin. Paborit ng mga sunod, tayo ng pak. Sabi lang na tapos ako. Ito yung sa opasyon niya. Kaya wala tayong stock, tubig na lang. Ano yan, chef? Tomato na buo. Fresh? Yes. Kasi ano na, sa pack. Pero pwede naman siyang gawin sa fresh. Yung mga nasa-palete, no? Pero ayan, yung talagang price talaga siya na Pack na bubo pa yung mga yung hindi natin mo. Kung wala kayong stock, tubig. Pero pag tapos ng chef, chicken stock, stock. Usually, ano sila, limang stock yun. Samoy, fish stock, pork stock, Pwede ilagay yung ating stock. hindi. Naka-depende na pa rin sa lulutuin mo. Kasi hindi naman pwede yung isda sa baka. Yan. Pero dyan, kung ano yan, ano pwede ilagay? Pwede gawin mo na yung vegetable o kaya yun. O kaya, wala. Pwede na gumawa ng rabbit stock. Yung buto-buto na yung rabbit. Kaya kami kapasama dito, Pili Rabbit Breed. Dapat na nga si Baby dyan. Nice idol dyan, Nicolas Diaz. The best talaga. I love you. Pero dyan pa iba tayo. Di ba sabi nila na ito medyo medyo sensitive po.
Di ba, hindi naman totoo ba na yung rabbit na aphrodisia? Aphrodisia? Oo. Oo. Ano, tawag si Sir Eric? Ay, hindi naman dapat papalutin kanina, pero nabanggit ko, sorry siya na. Totoo ba? Totoo yun. Oo, Sir Eric. Ayan. Doon natin ito pala yung ginawa natin, ano? Tapos sunod yung short file na rabbit food. gusto natin siya sa maluto. Hanggang sa bumaba na yung hanggang sa maging saucy na siya. So this is pag beef, luto, yes. Tsaka mas maganda gumalaw. Kung malinis ito maayos, dapat pakasama sa mga panas sa mga station. Kumusta kayo yung ating natin? Yung mga kaibigan natin, sa lahat ng ating mga kaibigan na ayaw kong sulat ng atin. Simulan nyo lang unti-unti yung tanggapin. Kumain ng rabbit kasi napakasarap niya at maraming benefits na nakuha. Kaya kumain na kayo ng paneho. Tanggalin nyo na yung hatred kasi for honest talaga ang lobby. Kasi nakakasap na yung space. Kaya yun. Yeah, if it is for cruelty, Yes. what about the chicken and the Yes. pork? So, Siguro wag na lang tayo magpaka-attach masyado dun sa natin, sa mga naalagaan natin kuneho. Kung for consumption siya, parang ito rin natin, siguro sa mag-attach para siguro din tayo mahirapan sa pagkain. Cute kasi ng rabbit eh. Oo. Para pagkabalahibo siya. Ano yung mga angoras, lionheads, oo. Like, Nakakapal yung balahibo. pero lang may gato yung mga bata sa dilo. Yung bully! Kasi, syempre, kaya na natin siyang simmer for 30 minutes. Ano sa mga, umabot ba yung panin? Para natin. Tingnan natin. Sarap! Lasang adobo. Yan, shoutout po kay Mr. Jason Inocencio, watching from Aklan. Watching from Santo Domingo, Aypay. Kay Mr. Denison, Eric Barge, kasi nakamalit na yan. Good afternoon po sa inyo lahat. Kay Sir Hans Joshua Bongalonta, watching from Samay. Magandang hapon po sa inyo lahat. Kay Ma'am Sheena Mara, and kay Sir Jerwin Efondo. Ayan, magandang hapon po. Enjoy your watching. Right now, ginagawa po natin is yung Rabbit Cacciatori. Yan, Italian na inspired po yan. Shoutout din po kay Mr. Mac Amubat, kay Yanis Onsay Kanitula. Ayan, shoutout po sa inyo. Yan, kay Mr. E.J. Richmond Aureliano. Nakakagutom tuloy, ha, merienda na. Karakan naman mo. Yan, kay Angel Aguilera, yung magandang hapon po. Kay Ma'am Edna Nacardio Ipo. Hello po sa inyo dyan. Good afternoon, Sir Aguimatang.
Aguimatang and Sir Jan. Kami po ni James City Bravo. Kasi ang market affiliation. Okay. So sa Norte po pala siya, Rabbit Breeders Association. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Kay Madam Inisita Bostenera Lavo. Ay ma'am. Kay Roy Cerillo, good afternoon po. Lawrence Paul A. Alegre, good afternoon po. Ayan. Hello. And so, busy siya para sa, ito na yung kanyang rabbit lechon. Wow. Ito habang itututok ni Sir Roy. Wow. Parang lechon na. So, bitangin ko siya. Tsaka yung parang niya, brown. Masarap yan. Para siyang baka na hindi mo masarap. Tapos kulay white yung meat niya, chef, no? Ha? White yung ano niya. Parang siyang breast. Yes. Parang chicken breast yung ano niya. Ayan. So, hindi mo na siya nakunin. Hindi mo na siya masarap na pagkain. Ayan. Si Sir Brian gusto ko mo. So, kaya mo yan, chef. Kaya mo yan, Sir Brian. Sabay-sabay tayo. Yan, so kumukulo pa rin ang ating cacciatore. Wow. Lakas makaano. Afritada. Ang dami mo. Amoy Italian sa ano, chef? Masarap. Nalala ko tuloy yung ano. Nasa Italy pa ako. Charot. Bago niya. Si Kuya Freud, oh. Natataka mo si Kuya Freud. Yes. Okay, sa mga gusto mo magpa-shoutout dyan, sa mga viewers po natin, sa mga sayers po natin, comment your shoutout po. And babasahin ang mga shoutouts ninyo. Okay, mula po kay Froilan Diaz Cristina. Pa-shoutout ko from Asingan Rabbit Breeders Association. Si Mr. Froilan Diaz Cristina. Congratulations po sa napakagandang webinar on rabbit meat, byproducts, and dishes. Ayan, hello po sa inyo lahat dyan. Sir Froilan Diaz Cristina. From Lupi, Camarines Sur. Ayan. Kay Sir Dodi Soriano. From Lupi, Barangay Haluban, soon to build Rabbit Tree. And thank you po sa inyo lahat. Guwapo ng chef. Siya na lang po ang kainin ko. Char! Galing po kay Rojan Pangaliban Series. Ay, hindi. Siyempre, ginagawa mo ngayon, chef. Ano lang ako na
Ay, si ano? Si Bicol Express. Celebrating niyo siya si Bicol Express. Ayan. Very good, very good. Approve ba? Oh my God. Ito po yung ating Rabbit Bicol Express. Ayan. Wow, parang ano, kulay Pasko. Samahan. Yes, para mainit ang Pasko ah. Sirangay, sabi ni Christian Serujano. Hello po. Hi, Ma'am Yanisa Molino. Yum, yum, yum. Yan, so lahat po yan is gawa sa rabbit. Yan, so balik po tayo sa ating cacciatory. Hindi na lang ha, natatakot siya. Ayan na, puro kamatis. Hindi naman siya ganun ka-acid, Chef. Hindi naman, kasi dinikris natin yung wine. So yung wine yung para maghahalo ng lasa. Napakasarap ng pagkatorin ito. From Gloria Villagracia, congratulations po, sarap naman po. Yan, bagay ng internet, pasensya na po. Sino sa amin na sa inyo? Yan. May tanong po si Ma'am Edna Castillo. Ano po yun? Di po ba maanggo ang luto ng karning rabbit? Hindi Hindi naman po siya. kasi ako nakatikim niyan. Hindi naman. Napaka, ano yan, sa, ang akala na sabi daw, maanglo, kasi gawa ng kinakain nila, mga grass. Pero hindi naman. Kaya nga chef, no, kung grass, di ba, parang katulad ng kambing, katulad ng baka, di ba, iba yung karne nila. Oo, iba. Pero si rabbit, Hindi. no, hindi siya yung parang maitim na ano, maitim yung karne. Saka yung ano, once na nag-raise ka ng rabbit, hindi naman siya actually mabaho. Tulad ng ano, pag nangyari, may baboy ka, tapos tapos mo, ay baka naman yung baboy mo. Sa rabbit hindi, wala kang maamoy. Walang ingay, walang amoy. Kaya napakaganda ng dalaga ng rabbit. Yan, thank you so much Ma'am Edna sa inyong katanungan. Yan, may gusto ko ba magtanong, kaya comment your question lang po para sagutin po ni Chef. Napakasarap na. Mm. Nakasama na. Tarik ka rin. Smells good. Chef, pwede tikman yung rabbit. Sige na, tingnan mo na. Tikman natin si ano, si Lechon. Ay, nakakaawa yung baby. Ayan, mga kaibigan. And this is the Lechon Rabbit. Ito yung kanina nakasala. May na ba? Okay, tingnan natin. Lechon manok. Subukan mo yung balat ng ano, ng rabbit. What is the skin? Yes. Parang lechon manok nga. Pero mas ano siya, chef, mas siksik yung karne niya kaysa sa manok. Yung manok kasi minsan nagsasagi. Oo. Eto, siksik. Tikman natin yung balat. Crunchy.
Ginoong Rabbit. Sarap. Saka may spices na ibang lasa. Kaya pwede kang minuntik. Tikman mo yung meat. Mas mahal sa amin yung meat. Chicken, di ba? No? The best, the best. Nawala yung ano ko. Although meron pa rin akong konting green dun sa conejo. Pero naman dun siya ng sarap. Parang sinaparagod na buhay niya para makakain tayo ng masarap na pagkain. Congratulations, conejo. Thank you, Rabbit. Ayan. Wala pong anggo yung karne niya, masarap po. Para dun sa sa ibang hari. Ikukumpara mo siya sa baboy manok. Anong rate mo sa lechon, Rabbit? Kung sa lechong manok o lechong mas masarap sa lechong manok. Do siya, mas ma-flavor tsaka nanuno talaga yung lasa. Ano talaga yung flavor ng rabbit kahit wala kang kailangan ng mga Siksik yung laman niya. So, napakasarap. Kahit anong putahe, pwede siyang gawin. Caldereta, adobo. Pero yung iba kong mga kasama, lalo na yung mga kuya ko, sarap sila sa adobo. Adobo, mga tsaka yung lechon. Shoutout pala sa mga agila, sa napatay ng Order of Eagles, Philippine Eagles, lalong-lalo na sa Naga City Eagles Club, sa Humbanggi, di Kuya Go, Concepcion, nila ko yung Diaz, kaya kaya sa lahat ng mga hindi ko naman isa sa sobrang dami. Ito na, malapit na siya. I-plating na natin siya. Meron tayo sa Asia Torre. Yes. Okay na. Iwan natin para sarap. Wow, ayan na siya. La perfect. Wala, amiga. Yes. Ano yun, chef? Golden mushroom. Ayan. Sí, muy bien. Hola, amiga. Gusto ka habit walang sakit. Natin wala sakit. Natin wala fair. Alright. Ito na po yung na-prepare natin mabilisang luto. Pan-fried rabbit with mushroom. Mashed potato, mushroom sa akin. Sorry, medyo na kapalat na ako. Tapos ito, lechon rabbit. Yan. Ito naman yung Bicol Express. Then ito naman yung Torre rabbit. Sabi ng mga Italian, hola, amiga. Yes. Mukhang napakasarap ng mga luto ko. Ayan. And thank you so much, Chef, sa napakasarap na mga putahe na pinipare mo sa amin ngayon. Sana po natuto po kayo sa lahat ng mga itinuro sa inyo ni Chef and sa mga putahe po na i-share niya sa atin ngayong araw. Ayan. So, Chef, any message sa atin pong mga gustong mag-alaga at
magluto o maging involved sa pagkukunin? Para sa gusto ko sa yung bakit magpapauli ba kayo? Bakit hindi nyo nasimulan na subukan? Mag-alaga ng rabbit para at least kahit hindi man natin kulang pa tayo sa tulong ng gobyerno, magsisimula pa rin yan sa atin. Kaya mag-alaga na kayo ng mga kuneho at simulan ng kumain ng kuneho sa loob ng bahay. Thank you. Ayan, thank you so much, Chef. Ayan, so magbabalik po tayo ng ilang minuto at magkakaroon po tayo ng question and answer portion. So lahat po ng mga gustong magtanong tungkol po sa mga napag-usapan natin ngayong araw, sa mga lectures, sa cooking demo po natin, i-prepare nyo na po yung mga questions ninyo. I-comment lang po sa ating comment section ng mga question, and then after 5 minutes, we will prepare the studio para po sa inyong mga katanungan. Okay? Sige po, bye-bye! Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda
para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Alright, so welcome back po sa ating programa. Kasama po natin si Sir Erick and si Sir Juanico, ang ating chef. Alright, so may sa mga katanungan po, maaari nyo na pong i-send sa amin. Yan, so may nagpapabati lang po. Pakibati, pa-shoutout po sa Rabbit. Ayan, thank you po. Galing kay Sir Elzar. Villazar, ayan. Villaraza. Ayan. Okay, salamat po sa dagdag na kaalaman. Galing po kay Google Bonds. Ayan. So, reminders lang po sa lahat po ng ating mga participants. Ito po sa ating rabbit, pag-aalaga ng koneho. Maaari nyo pong ipasa nyo na po sa amin ang inyong registration form. Ang inyong evaluation, dalawa pong evaluation natin kay Chef, kay Chef Juanico M. Diaz and kay Mr. Erick Aguimatang. Ayan, dalawa po ang ating evaluation form na kailangan i-submit. And i-submit din po natin ang inyong feedback form. Ayan, available po yan doon po sa ating post sa Facebook. Sa Facebook po natin, sa post po namin sa ATI. Yan, so i-ano nyo lang po yun sa inyo. Yan, isend nyo po yan sa amin hanggat nandun pa po sa sa post yung mga link po. And then pag tinanggal na po yung link, pwede na po, hindi na po pwede mag-register or hindi na po makakatanggap ng certificates. Ayan. So, abang-abang lang po dun sa mga email po ninyo dahil isasend po namin sa email ninyo ang inyong mga certificates. Kung yung kaya naman pong mag-drop dito sa ATI, we will provide you the hard copy po ng inyong certificates. Ayan.
Okay po? May question ba tayo dyan? Any question? Yan, ready na po ang ating mga resource speaker para po sagutin ang inyong mga katanungan. Okay, sir, siguro tanungin natin si Chef kung ano ba ang edad, Chef, ang magandang kakain na rabbit, yung very tender at malambot ang karne niya. 70 to 75 days. So, nandun po sa part ng 70 to 75, actually up to 3 months pwede. Okay, so doon po yung kasarapan ng rabbit sa karne niya. Okay. Sige. Iba may tanong pa po ba dyan? Sabi naman po ni Ma'am Dodi Soriano, sa naawa sa rabbit, ang alagaan niyo po ay yung pet type. Ang meat type naman po, parang baka at kambing. Yan, tama naman yun, no? Kasi sabi natin kanina sa discussion, may dalawang klase na rabbits. Una yung pet type at meat types. Okay. So yung kinatay po natin is mga meat types po sila. Kaya malalaki po yung carcass nila at malaman po talaga ang karne. Okay. Sa YouTube, may question. Sa YouTube po, meron po tayong tanong. Okay, Ano pong ano pong pinakamagandang advice po? advice sa pag-aalaga ng rabbit po? Lalo na sa Pagpapakain. pagpapakain. Yung advice ko, mula sa puso natin sa pag-aalaga. Kasi kung sumasabay lang tayo sa hagos ng panahon ngayon, wala mangyayari. Kaya dapat puso pa rin yung ano natin. Kasi kung dedicated ka sa pag-aalaga, makukuha mo yung tagumpay. Sige. Sa akin naman, siguro, pag mag-start ka na rabbit business or rabbit tree, kailangan mo nang sagutin mo yung tanong na ano ba yung purpose mo sa pag-alaga? Nandun ka ba sa pangkarne yun para sa iyong pamilya o para ibenta ng karne? O nandun ka kasi para alagaan ang anak mo, para i-baby, para kasama sa bahay? So kapag nasagot mo yun, so alam mo kung saan kang linya pupunta. Okay, so yung kasing purpose ay ginagawa siya sa simula pa lamang. Okay, yun yung pundasyon mo. Kasi yun yung babasehan mo kung ano yung sisimulan mong mga klaseng breed ng rabbits. Okay? So wala namang problema kung parehas. Pero mas maganda na clear path ang yung tatahakin kung papunta ka sa kaya. Okay? So sa pagpapakain naman, mas maganda siguro na go natural muna tayo. May mga pellets at halo ng grass. Okay? Kasi doon tayo sa grass makakatipid ng pagpapakain. Okay po. Ang tanong naman po ni Pam Bogdong, can you provide at least 5 breeds that is good for meat production? Ganda ng tanong. Opo. Ganda ng tanong, no? O siya, ano ba yung niluto mo kanina? Ito lang, yung mga cross na Ayun. mga hybrid. Yung niluto natin, actually is a hybrid rabbit. Californians. Okay, so sa ngayon po kasi pinag-i-improve namin ang mga klase ng karne na nandito po sa atin sa Bicol para pamahagi natin sa ibang mga nag-aalaga. Kasi katulad po ng mga Adapt a Family program namin na ginagawa sa aming asosasyon. Ngayon po, kung name a few, sabi daw 5, sa standards muna. Cardi. Okay, so California, New Zealand, Chinchilla, Palomino. Saka yung mga parental stock, yung mga genetic breed. Okay, so yung mga hybrid po na parental stock. So, isa sa pang-5. Pero actually po, wala pong standard sila eh. So, ang batayin po nun is yung laki talaga ng carcass nila. Okay? Alright. So, tanong naman po ni Ms. Leonisa Modino, available po ba ang meat type rabbit sa atin ngayon at magkano po ang inisyal na puhunan?
mahal yung rabbit mo. Okay. So, ang masasabi ko po, kung tayo ay magsisimula pa lamang, ini-encourage ko po na magsimula po tayo sa at least upgraded New Zealand na breed. Ibig sabihin, yung mga lokal natin ay ibinangga sa mas malalaking klase ng breed na say for example, mga pure breeds. Kasi dahil po doon, mas lalaki po yung tsansa na ang karne na pagsisimulan natin ay malalaki na. Okay, so kung magkano po ang puhunan, sa ngayon po, ang peraso po na upgraded New Zealand, 6 to 8 weeks old, ay nag-run po siya na 500 to 800 pesos. So, ang isa pong peraso. So, ang advice po namin lagi ay magsimula po kayo sa dalawang pairs. Okay? Kasi yung dalawang pairs, pagbabanggain nyo po ng cross, para yung anak po nung isa at anak nung isa, yun naman ang ipag-prepare mo. Para wala pong inbreeding na mangyayari sa ating rabbitan. At mas maganda na yung isang pair, kunin mo sa kanila, yung isang pair, kunin mo naman sa amin. Para magkalayo yung genetics at pagbanggain mo yung dalawa. Okay? Okay, para mas maganda po yung Para wala inbreeding. Opo. Okay, so wala na po siguro katanungan. Sa YouTube po ba may nagtatanong? Isa lang, ito lang. Okay po. Nag-thank you na siya. Okay. Napaka-productive ng hapon natin ngayon. Ang dami natin naluto. Sir, kami naman nagtatanong, kamusta ba yung mga natikman mo na ba lahat? Yung lechon po, natikman ko. Sige. Siguro, isa-isay natin. Tapos, mag-rate ka ng 1 to 10. 10 yung highest. Compared sa ibang livestock. So, syempre, kung Bicol Express na natural. Para napaka-privilege ko naman ngayong araw. Ako talaga Syempre naman. Muna natin titikman ang Bicol Express. Rabbit. Sige. Ayan. So, kumuha tayo ng rabbit. Kanina, kung bago tayo magsimula, sabi ni Sir is, parang hindi ko kayang kumain ng rabbit. Pero tingnan natin after kung ano yung masasabi ko. Okay, so ito ang ating Bicol Express rabbit. Okay. Tingnan natin. With gulay pa siya. Karne. May ano ba siya, sir? Yung sinasabing na natitikman natin sa kambing, sa baka, meron bang anong gano'n? Wala po. Okay, so wala po siyang anlo. Okay? Tender yung niya. Tender yung meat niya. Kasi wala, maninis po talaga siya. Wala pong amoy. Okay. And parang rin siyang talagang chicken. Parang lasang manok po. No? Sarap. Ito naman sa isa. Okay. Then, next naman yung ating rabbit at corn. Perfecto. Parang ako yung parang masarap ng ganito. Parang gusto ko ako ulit sa susunod. So, yan, may tanong po tayo. Sabi na, meron na po bang restaurant ng specialty rabbit meat dito sa Camarines Sur? Okay, so, yun po yung pinuput up ngayon ni Chef. Yes. Okay, yan po yung pinagpaplanuhan namin. Kaya nag-iikot po kami ng mga breeds na meat types. Okay, kasi po, doon po namin siya ipaprocess or i-harvest. Okay, so before the pandemic po, may mga nagre-request na po, usually sa inuman po sa Magsaysay area. Kasi gusto nilang gawin pulutan. Pero actually, sabi ko nga, huwag natin gawin lang pulutan. Gawin natin sa lamesa ng pamilya natin. Kasi, tingnan mo naman, di ba? Ang sarap, di ba? Ang sarap po, masarap. So, kahit bata, mapipeke mo na baka sabihin, minsan nga ginagawa ko, manok yan. Pero, rabbit pala. Hindi naman talaga nadidistinguish ang lasa nila. So, yun po. Pero, meron din kung mga nagbebenta ng rabbit meat, katulad namin sa The Rabbit Naga City, then in the upper town of Carolina, then rabbit lechon ang kadamihan po. Sa Chanel Rabbit Breeders sa Gainsa, meron. Sa Jet Rabbit Breeders, sa may Magsaysay, meron na din. Then, may mga ibang breeders na rin na nagsisimula ngayon na
rabbit meat business. Okay? Kailan ba umpisa niyo sa inyo? Hopefully this year makasunod yung rabbit food house. Yun. Pag nag-open na yun, may post ko naman yun sa aking account. Can you add me John Nicolas Diaz or search na yung page ko, Notorious Playboy Rabbit 3. Hindi po ako playboy, good boy po ako. Okay? Yes, natigman ko yung pasya, Tony. Sige po. Ang tender talaga ng karne niya, no? Na ano siya, tapos ina-absorb yung ina-absorb yung flavor ng nung sauce natin. Harap. Ako May tanong. Okay, may tanong po ba? Opo. Ipopost ko. At this one. So I question, how far are we when it comes to meat production compared to other countries? What are other government initiatives are ongoing for rabbit farmers? Tanong po ni Fam Dugtong. May pangsagot ka ba sa? Parang si Sir Eric po rin nasasagot. Apo. Sa ngayon po, pwede po bang I'll do the honor in behalf po ng ATI. Yan. So ang Department of Agriculture po, para sa kaalaman ng body, kasama ang Department of Agriculture, ATI, Agricultural Training Institute, kaya po tayo meron ganito ngayon, is a one-way support sa ating mga nagra-rabbit. Okay, so isang punto na po yan. Pangalawa po, yun po NMIS, which is the National Meat Inspection Service, ay naglalabi na po sa mga rabbitero, sa mga asosyasyon ng rabbitero, which is nung June 29, nagkaroon kami ng meeting, which is tinatanong po nila kung ano yung mga support na inaasahan natin sa kanila. So, nile-level off na nila yung expectation natin sa ating mga kanya-kanyang lugar para at least mas madali yung pagbigay nila ng support. And latest lang po, yun po ating Bureau of Animal Industry with the importation of rabbits. Nag-release na rin po sila ng mga guidelines kung paano ba ang tamang pag-import, which is makakatulong po sa atin para mapalaganap yung genetic pool. Kumbaga po, mas lalaki yung mga breeds natin dito dahil sa ginagawa nilang mga initiatives. So yun po yung mga nakikita ko po nakalatag na in the future siguro mararamdaman na natin. Dito po sa Camarines Sur, specifically po, yun pong lugar po ng Albay, lugar po ng Rinconada area, at soon po sa partido, meron po dyan mga ipuput up ang mga LGUs. Okay, so in collaboration with the LGUs, may mga kanya-kanyang association sa lugar na yan na nagsiset up po ng path para mas makatulong yung government sa atin. Okay, so siguro, ang masasabi ko is helping hands tayo. So yung breeder at yung mga government officials. Okay? Alright, sa tingin ko na sagot din po dito sa sagot ni Sir Eric yung tanong ni Sir Dodi Soriano. Medyo may kamahalan ang paggawa ng mga cages. May suporta po ba ang DA para sa mga rabbitero din sa Bicol? Salamat po. Apo. Hindi lang po DA. Hindi lang po kasi namin talaga kaya lahat kayo mabigyan. Pero ang Bicol Rabbit Breeders Association po ay may tinatawag pong Adopt a Family Program. So may nabigyan na po kami sa Pili, dito sa bandang Kariruyan. Then meron po kami sa Daet Cam Norte at meron na rin po sa Calabanga, Camarines Sur, at meron po sa San Fernando. At kumbaga, pakonti-konti po, pero ini-spread out po namin ang Adopt a Family Program. Okay? Pero syempre, doon po siya sa mga poorest of the poor. So, pinipili rin po namin, i-streamline namin kasi, we are a, kumbaga, private citizens din kami, limited din ang resources. Kumbaga, yun na rin yung suporta namin. Corporate social responsibility ng BRBA sa mga tao pabalik. Okay? Alright, thank you so much, sir. Isa pa pong tanong, ano po ang standard na presyo ng isang kuneho
Sa dami po kasi na nagbebenta, mababaan na sila. At di na po namin alam yung paano kumita sa live. Kaya po malaking tulong ang pagproseso ng balat nito. Paano ka ba kumita? Kasi ang mahal na lang. Depende. Pero sinusubukan ko siyang ibaba ng presyo ko. Pero maganda yan nagyara, bababa ko yung presyo. Malapit na. Okay. So, bali po kasi, since nag-i-start pa lang, based on law of supply and demand. So, nandun po yung correct pricing. Yun din po actually ang advice ng Department of Trade and Industry na dapat may standard pricing. Ngayon po, medyo ang kahirapan lang po kasi talaga sa totoo ay yung pandemic. So, yung pandemic ay isang factor na uncontrollable. Okay? Yung factor po na yun yung nagbibigay sa tao ng dahilan kung bakit nila binababa ang presyo. Yung iba sinusubsub pa nga, tinatrapo pa. So, ang maganda po nito, huwag po natin sila tantilikin. Bagkos, doon po tayo bumili sa alam natin yung tamang ang bigayan. Okay? So kasi, ang isa kasing advice, ay isa kasing tanong na kasama nito, bakit ba yung ibang tao binababa nila yung presyo? Ang isa sa mga rason na nakikita ko at nalalaman ko is wala na silang mapakain sa mga rabbits. Tandaan po natin, kumakain po ng grass ang rabbits at konting pellets lang ang kailangan. Ngayon po, kung ang problema po ay napakarami mo ng rabbits, ang advice po namin is alagaan lang ang kaya nating alagaan. Okay? Kung ano man yung sobra, nakakasama. Nakakasama sa atin, sa pamilya natin, kasi imbis nakakainin na ng pamilya, pinakain mo pa dun sa alaga mo. Okay? At hindi lang yan, madadamay po yung ibang mga nagpokoneho kasi madadrag din yung presyo nila dahil sa presyuan nyo. Parang ganun po. Pero kung gusto nyo po, pwede po kayo mag-message sa akin sa Bicol Rabbit Breeders Association. Meron po kaming guide na pricing strategy po. Tapos price listing po ng mga breeds para kumbaga win-win ang ating pagbenta ng rabbits. Okay? Alright, thank you so much, sir. Tanong po ni Ma'am Leonisa Modino, at siguro ito na po yung last question natin. Paano daw po mag-adapt? Okay. Sige. Yan, ito po Sir naman Manika, naingganyo yata silang Adapt naman. family. Ano ba yung qualification, Sir Juanico? Yun na ba yung pumipili ng adapt a family? Tayo-tayo lang ba? Marami kami pumipili ng adapt family. Yung unang-una, yung tinitingnan namin, hindi lang yung walang-wala ka, tinitingnan din namin yung initiative na gusto mo talaga mag-alaga ng panero. Hindi lang yung, sige, kami na lang kasi gusto namin ito. Ang gusto namin yung willing na mag-alaga ng panero para i-promote yung rabbit breed. At the same time, meron din sila pagkakakitaan. Sir Juanico, ano bang kasama ng adapt a family program? Baka rabbit lang. Isa lang. Isa sa mga namin na nagbibigay din kami ng grocery, yung worth 1,000, then may kasama na siyang package ng rabbit cage na may kompleto na accessories din. Pero ang rabbit, para pagsimulan. So, yun po. Ganun po ang adapt a family namin sa Bicol Rabbit Breeders Association. At katulong po namin dyan, syempre, yung mga matulungin din ng mga rabbiteros na nakapaligid sa amin. Okay? Hindi lang po kami yung nandito na gumagalaw, kundi may mga backbone pa kami. Isipin nyo po, kung yung 30 pieces po na yun, bibigyan namin ng tigo 1,000 na grocery, may noodles pa, may rabbit cages, may pair of rabbits plus accessories, para mamumulubi kami ni Sir Juanico. Okay, so ganun po yung programa. Okay, pero bang kung sa tingin nyo po, qualified kayo, at willing kayo mag-adapt, pwede po kayo mag-mensahe sa amin. Okay po? Alright, thank you so much, sir. Yeah, that concludes our question and answer portion. And now, para naman po official na parangalan po ating mga resource speaker. Andito po si Ma'am, tawag po ang aming pong information officer din ng ISS, na dito po sa ATI, si Ma'am Primalu Imperial, para po i-award ang ating certificate. Okay, so basahin ko lang po ating citation. Certificate of Appreciation, Republic of the Philippines, Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 or ATI Bicol,
Award the Certificate of Appreciation to for sharing his knowledge and expertise as resource person a 1 hour during the conduct of Usapang Rabbit Part II, Rabbit Meat and Byproducts, held on August 31, 2021 at ATI RTC 5 Diversion Road sa Agustin, Pili, Camarines Sur. Given this 30th day of August 2021, signed Elsa A. Parrot, Center Director. Certificate of Appreciation to Mr. Erick A. Aguimatang. Thank you, sir. Thank you very much po, Ma'am Arian. Alright, same certificate to Mr. Juanico M. Diaz. Thank you, sir. Ayan, thank you so much. Take your picture. Screenshot, screenshot. Wala ka nakinig. Hindi na pinag-adjustin ko lang. Ayan. Ayan. Alright, so para bigyan naman po natin tayo ng ibigay ang closing remarks po para sa programa nito. Narito po ang aming Information Officer 3 ng ISS. Wala po iba ang chief ng ISS, si Ma'am Primalo Upiagan. Thank you. Dito na lang ako. Una-una, naaalala ko early this year when nang natamaan tayo ng African swine fever. Sinabi ni Ma'am Elsa during the launching of the ASF Prevention and Control initiative ng DA-ATI. Sabi niya, kung sa COVID-19 we heal as one, dito rin sa agrikultura, we work as one. So, tamang-tama itong training na ito. Nagpapasalamat kami sa Bicol Rabbit Breeders Association for collaborating with us sa training na ito para maipaalam sa ating mga kababayan ang potensyal at hindi lang potensyal, yung malaking pakinabang sa rabbit meat processing and byproduct production. So, isa ding pagpugay sa ating mga listeners, mga viewers, at mga learners. Bagamat online tayo ay nagpursige po silang, nagpursige po kayong matuto para hindi lamang sa pansarili, kundi pati na rin sa ating bayan makakatulong po ito. Bakit po? Di ba po ba problema natin ngayon ang problema natin ng ASF? So malaking potensyal po ang rabbit meat para mapunuan ang pangangailangan natin sa supisyenteng pagkain para sa ating bayan. Gayon din po, kung tayo ay farmer, additional income po ito. Dahil po makakapagpulos tayo ng rabbit meat at ganoon din po, very efficient din yung rabbit sa pagkain ng weed na tinatapon na po natin sa ating farm. Kahit po yung mga nasa urban farm, ay malaking pakinabang po itong rabbit production. So ito pong rabbit meat training na ito ay malaking tulong po sa atin para mapataas po natin ang awareness ng ating consumers sa rabbit production. Maging po ng ating mga farmers. So maraming salamat po at sabi nga po ng Department of Agriculture, we envision a food secure Philippines and prosperous farmers and fishers. So sama-sama po tayo, the private sector and the public sector, para magkaroon tayo ng masaganang, ani at mataas na kita. So with that, maraming salamat po sa ating lahat.
Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services sa pagsasaka at pangingisda sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito, nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka
ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5.